Andito kayo ngayon sa so, Masake uh, Podcast, Biglaan Podcast. At kasama natin ngayon si... Bugoy na oy Koy, yes sir. Walang iba. Ang ah, matagal lang hinihintay ng mga soy ko, no? Talaga ba? Oo. Uh, Sumusulpot ba ako sa mga comment section niya? Lagi kang tinatag sa akin eh. Oh? Hmm. Talaga ba? Ano ba yung tol? Ba't kaya nag-end nag up na gano'n na ano ba yung plano mo talaga yun na yung ganong TikTok mo? Yung ganong branding oh, ba? Oo, oh, yung parang gano, oh, yung ganong branding. O oh, nagkataon lang yung may nasabi kang ganon tapos biglang pinag-usapan ng tao tinuloy-tuloy mo na. Tama. Ah, may, may, isang video ako noon na parang gustong tapusin niya yung sarili niya. mag yung lalaki dahil sa oh. pag-ibig. Sagbigay ako ng komento na rational na uh, oh, oh. ito, huwag ganyan, marami pang mm. pwedeng gawin sa buhay. Mm. Sumabog yun, nag 1.5 million Psst. ngayon sa TikTok. Pero maganda yung, ano, maganda yung feedback nila dun sa video yon Oo, uh, kasi yung mga ibang lalaki, oh nga, ah, bakit sinasayang mo yung buhay mo sa ganyan? Bakit okay. kaano, ba, pa, ka nagpapakaganan? Ang daming naging rational na lalaki. Tapos doon na nag-start, tanong sila ng tanong, sagot lang ako ng sagot, tapos lumaki na na lumaki. Best, doon ka na nakakilala talaga, you eh, know? Sakto lang, hindi naman sobra. Pero actually, tatlong ban na nga ako doon sa TikTok, eh. Tatlong ulit na ako doon ng 100k, eh. Weh! Uh, kasi kinakancel ako ng mga, eh. Bakit? Eh, yeah, ayaw mo rinig ng babae yun eh. Siyempre yung mga babaeng... Pero wala kang sinasabing against sa TikTok na na rules. O meron dati, din. Dati. Mapangasar ako dati. Oh. Pero... Pero asar lang? Okay lang naman yata yun. Sensitive mga babae eh. So dahil lang ayaw ka nila? Ayaw nila sinasabi ko. Kasi lalo na yung mga babae na... Uh, medyo mataas-taas na yung edad. Natatamaan sa sinasabi ko eh. Gets, gets. So, syempre, para makapasok sila sa bracket ng dating market ulit, eh, isi-shame na lang nila ako. Sa silence nila ako. Nang sagay, mapili uh -huh. pa ulit sila, di ba? So, dahil lang ayaw nila yung sinasabi mo, wala nga talagang nilabag sa, ano yun, sa rules ng TikTok. Dahil lang ayaw nila yung sinasabi mo. Yun lang. Hmm. Damn, May report man. report ka nila. Baka sa yung... Ganun lang yun. Ang dami hmm. nag-report eh. O nga. Katantaring ka lang, ganun. Oh. Random. Eh, yung mga tao ngayon sobrang sensitive na eh. Di ba sa, makarinig mo? Saka, alam mo ba sa TikTok, napakabilis ma-report ma sa TikTok. Napakabilis ma mag-violate Mm. Sobra. Ako, nararanasan ko lang dun mga, mga isang video, mga individual na video lang. Pero yung buong account ko, fuck. Hindi ko alam. Palad kasi ako mag-post eh. Siguro, no? Pito-pito isang araw eh. Pito isang araw? Mm. Dalawang sales, limang content. Damn, sipag mo ah. Pero, pero ngayon, ano, mas, mas, siyempre, mas marami kang basher siguro ngayon, no? Mas marami ka pa rin. <laughs> mas marami pa rin ba ako? <laughs> Damn, walang makatalo sa akin. Ako yata champion ng mga, ano eh, most hated. Wala pa ako <laughs> sa one port, eh. Hindi <laughs> ko alam, ba't most hated nila ako? Kung ako makita ko sarili ko, sa tingin ko, most love yun, eh. Pero, yan ko, ba't hate na hate nila ako? Hindi ka kasi nila naiintindihan. Ganun ba yun? Di ba sila ready, no? Eh, ko, minsan din naisip ko rin tol, ba't din nila ako naiintindihan? Sobrang common sense lang yung sinasabi ko eh. May tingin ako, tingin ko, kaya ayaw nila sa mga ayaw sa'yo kasi um, para maging iba din sila. Hindi ba't mas magiging kapareho sila ng lahat? Kasi pag sumang-ayon di ka ya, nga pag, sa akin, mas kakaiba yun eh. Pag sumalungat sila sa'yo, parang, ah, maging haters na lang ako na ito. Eh, di mas magiging katulad sila ng lahat. Di ba? ano? Ako, tingin ko kasi, eh mas more on feelings yung mga Pilipino eh. Hindi okay. lang hindi lang hindi lang babae gumagamit ng feelings ngayon sa society. Okay. Konti so, pa lang rational ngayon na lalaki. Okay. So anything na sinasabi mo na rational na alam mo naman sa nature nature Ano yung sabi mo na rational tol? Yung logical, common sense, kan sinasabi okay. mo. Kaya na pinapaliwanag mo, more on logical lahat 'yan eh, 'di ba? Kung ano yung tamat mali, kung ano yung dapat, kung ano ba nature nating lalaki, 'di ba? Sinasabi mo. Mm. Eh, yung dila, Eh, nasasagasamin feelings nila eh, 'di ba? Mm. feelings mga Pilipino eh. Hindi naman rational na lahat eh. Mm. Sabagay, Pero yung mga rational na intindihan ka sigurado. Eh mo ko, hindi sila sumusulpot din sa mga comment section ko, bihira. Pero sa inbox ko. <laughs> sa inbox ako mas nakakuha ng mga maayos na message yun. Pero sa comment section hindi. Kasi nga, rational nga sila. Hindi sila mag spend ng time sa'yo. Sa comment section. Oh, pero agree man. sila sa'yo. Sa tingin ko tuloy sa mga comments, mas konti talaga sila. Pero mas ma, mas vocal lang sila. Yan, no? Kaya mukha silang marami. Dahil mas masalita sila eh. Pero, kaya ako naiisip yun na mas konti sila. Kasi pag lumalabas ako, wala akong namimit sa kanila eh. Pag lumalabas ako, puro love yung nakukuha ko eh. I guess, well, never pa ako nakamit ng, ng may ayaw talaga sa akin. Tingin oh. ko nasa bahay lang kasi yung mga yun eh. Nakatutok lang sa internet kung sino eh hate nila ngayong araw eh. Pwede eh, no? <laughs> ako, ako <laughs> Ay, I think, ano eh, hindi naman talaga truly hate eh. Hindi ka nila oh, truly oh, hate oh. talaga. Oh. Kasi pag nakita nila sa personal, baka yung hater na sinasabi nagpa-picture, baka hater mo talaga yan eh. Ah. Pero nagiging fan sila sa personal. Yung so lang din magpa-picture, no? Sa <laughs> so bagay, mm, oh. so bagay kunyari sa wrestling din, di ba may mga kalaban sa wrestling, magpa-picture din naman ako dun sa mga kalaban eh. Oo. Oh. Di ba? Pero kala Undertaker, mga Kasi minakain lang kami nung parisan, number one hater na yung nag-ano nung pare. Oh, <laughs> uh, oh, oh. ending naging tropa namin ng ending. Hindi siya <laughs> hater sa personal eh. Kumbaga sa, sa internet lang siya ano, ayon sa iyo pero pag nakita ka niya sa personal talaga ba mm, para man drawan niya yung pagkain ko pag wala, na... wala siyang reason <laughs> ayoko nang kumain <laughs> doon kung nasan man yun <laughs> i think hindi niya gagawin kasi wala siyang reason kasi hindi nga ka oh. nagreply eh oh. hindi ka naman nagalit pabalik eh so, uh, wala siyang grudge ba? Diba? starstruck talaga siya eh talaga ganyan yung nangyari oh. oh wala pa ako na meeting. Mm -hmm. May Mas... gusto Mas... ko tanong sa'yo kayo matagal na. Okay. Let's go. Napaaway ka na ba? Oo oh, naman. Yung talagang matinding, matinding, matinding away. Sa, sapakan talaga, tapatan ganun. Sapakan, Doon. sapakan, pero hindi siya matindi. Batang away lang siya, tol. Suntukang bata lang. Pero yung mga, bere, 15. Yung adult, mga ganun. Wala, wala tol, wala. Mas, maano. ano, kung naalala ko nga sabi ng tropa ko dati, sabi niya, Tayo ko yung ang galing mong pumlacing lagi, no? Parang tuwing, tuwing may nangyari kasing gulo, kwento na lang naabutan ko. Lagi ko naman silang kasama. Pero tuwing magkakagulo, nagkakataon wala ako dun. <laughs> Parang sinasabi niya, kaling mong mag-placing ng gano'n, no? lagi mong naiiwasan yung mga gulo. Eh, mo, hindi ko naman sinasadya rin. Tsaka minsan dati, kunyari, pag nasa ano kami, kunyari, nasa club kami, gano'n. Eh, mo, kung hindi, hindi ko talaga sinasadya. Parang aalis na ako dyan mga bandang alauna, alas dos. Alas tres, nagkakasuntukan eh. Ganun. So, o, hindi kasi ko mga lasing na yung mga tao. Oo, oh, tatang, ganun. <laughs> Pero hindi naman sa... Dahil iniisip ko, oh, magkakasunto na, alis ako. Oh, hindi ko naman iniisip yun. Nagkakataon lang na ganun. Pero wala pa ako yung matinding away talaga. Para kasing... Mas ano ako tuloy, eh, mas... Siguro cool ako sa mga tao ba? Pag parang nakaaway mo nga ako, parang mas nakakahiya pa nga yun eh. Parang maano ng mga tao, si Kuy Kuy, inaway mo. Bakit? Malamang easy pinong mga tao. Malamang ikaw yung mali. Oh, kasi ikaw Kasi yung inaway mo. Oo, oh, diba? oh, parang ganun <laughs> yung dating eh. Parang, yeah, wala pa ako na ganun. Pero, would you think, uh, masasabi mo ba na mas okay sa lalaki yung madaanan nila yung may away talaga? oh, sa tingin ko talaga. Maganda, ma oh, ba? dapat nasasapak talaga ang lalaki. At kasi doon ko rin na check yung mga ugali ko dati. Naalala ko yung una akong nasapak sa school. Elementary ako noon, bata ako pa talaga, 'di ba? Parang nipad may mga pictures sa school tapos pina-develop ng teacher yung mga pictures namin mga bata. So, di ba dati uso pa yung may mga pictures, uh, di ba? So, ang kapal. So, titignan yung ganyan. Tapos so, may isang, yung kaklasiko, yung kaklasiko ba yun? Hindi ko maalala. Tinitignan yung mga pictures. So, oh, syempre, sa isip ko lang bata ko, gusto ko makita yung pictures. So, kinuha ko lang sa kanya yung pictures. So, hindi ko naman alam pa yung mga manners pa yun na gano'n na magpapaalam. Hindi gusto, ang... gusto ko makita yung pictures. <laughs> akin na yan, parang gano'n, di ba? Tingnan ko to. So, siya doon hindi ko nakita. Siyempre, bah, sinuntok niya akong ganyan. O tol, malakas talaga yung suntok sa akin. Labasan ko langot ko eh. Kasi dinala ako sa ano, sobrang lakas ng suntok sa akin. Dinala ako sa clinic para ipacheck ako mga gano'ng shit. So pagdating, pagdating pa nun, may salamin doon, tinignan ko, tayo na, labas na yung mga kulangot ko. Ah. Lakas ng suntok. Pero hindi ako na-knockdown naman, ganun. Nung pagtapos doon, nun, uh, nagkaroon ka ba ng isip na babawi ako parang ganoon. Hindi hindi sa babawi, alam kong mali din ako eh. Oh. Na-check Nach ko rin. Kaya nga ah, nasa okay. pa ako eh. Na, mo na siya. Oh, oh, parang minsan pag masasap ka, kami, minsan ma-check mo rin. Ano pong nagbat ako na sa di ba? Oh, diba? ano ba yung nagawa mo? Oh, o baka mali naman talaga ako, di ba? Ganon. So bumabawi may bu bumabawi ka klase ko doon sa clinic. Sabi ng kaklase ko, nasabi doon ng teacher namin na parang deserve ko yung masapa kasi masama, masama rin ugali ko. Pero naisip ko, <laughs> <laughs> na, oh, di, naisip ko talaga deserve ko ngar kasi inago ko lang bigla yung pictures di ba? So yun, yung, yung yun, yun, mga ano ko nasapak. Kaya magandang masapak sa tingin ko ha. Di kaya, bilang ano. Hindi kaya kaya marami ng malakas loob mga comment ng mga pangit ngayon sa internet dahil hindi sila nasasapak. Wala na. hindi, to to totoo yun. Kasi dati magdadalawang isip ka bago mag-talk Kahit sa court. Oh, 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 kasi oh, dati sa court lang naman yung social media eh. Diba? Doon ka lang makakuha ng mga balita, mga chismis, sinog-away, ganyan. Magdadalawang isip ka bago magsalita mo na dahil may, may kamauna parating eh. Alam mo yun? Yun. Pero sa swerte ngayon ng mga um, hindi yung mga ibang tao dahil hindi na sila nasasapak sa mga comments nila. Kumbaga, kaya ang lakas din ng loob nila mag-talk shit, di ba? Oh, Pero hindi harap na parapan, hindi nila maaam. consequences, ma no? Yeah, yeah. Words lang. <laughs> parang ganun. Shit. Kung ganun lang din dati sa court, wala mo mag-talk shit ako na mag-talk shit, eh. Pero <laughs> hindi ko magagawa yun. Shit, masasapak ka sa court ng dati. Kaya iba, iba yung generation, iba yung generation dati sa ngayon. Sa tol. ngayon, no? Oo, oh, ibang iba talaga. Kaya sa tingin ko, ano oh nga, no? Kaya rin minsan nakakita ko ng mga bata, nagugulat din ako, the way sila sumagot, eh. No, di ba? Oo, oh, parang naisip ko, tayo na kung dati to, matagal ko nung... Yung mga bata ngayon, mm -hmm. maliliit. By virtue, At saka, kutongan diba? ng, so, so, ah, ah, ano, ah, ng bata ngayon, eh. Tol, kaya rin, may ano, matanda ka na, bahal ka mong ng bata ngayon, eh. Dati pwede, okay oh. lang, eh. Nakamukutongan kasi. Malamang, deserve mo yan, makulit kayo, oh. di ba? Gaganunin ka Ang, talaga ng OG nun. Eh, Mag-away kayo ng parent, diba? Parang ganun. Doon nag end up yun eh. Yun yung pinaka-worst nun dati Which is whack nga yun eh. Kasi dati eh, pag, pag, lumabas pa yung parent mo, nakakahiya eh. Oh. Nakakahiya sa streets yun eh. Lumabas yung nanay mo. Asa rin ka. Oh, fuck. Ano. Asa ka nun. No, sumbong nanay ka. Ganun. Kahit di ka naman nagsumbong, ganun yung dating nun eh. Kailangan huwag mong i... Ano yun eh. Kaya dati ito yung napapatrouble ako. Tinatry kong huwag sabihin talaga ka nanay kasi nakakahiya talaga yun eh. Parang dati naalala ko tulo may may ng bola ko dati, di ba? Um, si Atot yun eh. Rest in peace kay Atot. Deads na yun siya. Pero nang niya yung bola ko, siya yung makulit dun sa lugar namin. Tapos hindi niya na sinusoli sa akin. So, wala akong magawa kasi sa lugar namin, siya yung medyo OG status ah. siya, ganun. Sa so, ako naman, di ganun. Wala akong magawa. Tapos sinahanap ng nanay ko yung bola, ganun. Tapos sabi ko, hindi, hiniram lang, hiniram lang. Eh, parang sang buwan na ata. Sabi na nakakutob na yung nanay ko ina. Hindi naman yata hiniram may parang ganun. Tapos pinaamin niya ako ng pinaamin. E napaamin ako, putang inang yan. Yung e, sumugod si nanay sa court para makuha yung bola. Nakuha naman yung niyo, bola, anak. pero hiyang-hiya ako, Tol. Sumigaw? Tol, sinugod pa ni nanay sa liga. May liga. talaga, pa ako liga. <laughs> Tol, nakakahiya. Paligaw <laughs> talaga. ko? Oo, oh, nakakahiya. Nainterrupt yung liga. Oo, <laughs> oh, nakakahiya talaga, Tol. Pero at least nabawi yung bola ko, di ba? Pero nakakahiya talaga. Pero ewan, Ewan ko, sabi nung mga tropa ko rin, sabi nung mga tropa ng new generation parang normal lang daw ang magsumbong sa parents ngayon Ewan ko lang hindi ko wala na ako sa ganung sa streets masyado normal lang ba magsumbong sa parents ngayon tol sa mga bata o nakakahiya pa rin nakakahiya pa rin pag lalaki lalo ba diba? oh, mga oh. lalaki buti ganun buti ganun pa rin kala ko normal na magsumbong sa magulang status muna bago sumbong status <laughs> muna bago sumbong <laughs> Pero sa tingin mo ba tol, may, may advantage din ang nakakapagsalita ka online ng mga shit mo? Para sa akin, hindi ko gets eh. Kasi hindi rin ako mahingi masyado sa social media eh. Nakaasar lang ako ng mga ano eh. Hindi, bilang kunyari, katulad ng dati, may mga gusto kong sabihin pero hindi wala ka mapagsabihan. Siguro kaya, kasi nalalabas nila yung ano. Yung point ko? Oh, may kasi, advantage ka yan. ano ni, mabilis ka na mga, mga pag-connection sa iba't ibang tao eh. Kung i-release -ire mo yung mga frustrations mo online. Pero night. I think mas malamang yung disadvantage nun. Sa bagay. Sa bagay na natuturuan kang mag-ano siguro, no? Ibigyan mo pa Maging ng weapon. Support. Oh, tapos uh -huh. mo pa weapon ng ibang tao laban sa'yo, di ba? Ano mo sabihin? Eh, syempre, may information silang nakukuha sa'yo, eh. Nakakarmasan na mo Tsaka sa pag nilabas mo dun yun, no? parang nagaantay ka lang ng magsusolusyon sa problema. mo. hindi ka simpati, pangit nyo. Ah, sa bagay. Pero buti nga rin, Tul, wala ganong internet nung panahon namin. Kasi, isipin mo, naka-video yung mga forma ko dati. Tangin na, kaya yung forma ko dati. Eh. Di ba? Buti nga, konti lang ebidensya nun eh. Ah, meron pa rin, okay. pero... Paano ba mo dati? Hindi, yung, as yung batang-bata pa lang. Kunyari, di ba ngayon, pag bata pa lang, let's say, two years old pa lang, three years old, nakadocument na yung buhay niya. Uh, di ba? Din document ng mga parents niya, okay. di ba? Sipin mo nakadocument yung buhay ko dati ng mga, parang may, may, may ako. tayo na yung mga formahan ko dati. Ano mo yun? Basta, syempre marami ka rin na magagawang nakakahiya ba? Buti, walang mga ganong ebidensya. Kaya, minsan iniisip ko rin yung mga bata ngayon, paglaki nila, kung pag baga may trace nung pinanggalingan nila talaga nung wow, mga yung support pa sila basically di ba paano kung may video naglalakad kang support di ba like <laughs> let's say nakahubad ka <laughs> kasi may hindi like, sasayaw sayaw ka so support ka may video yung ganun di ba pero internet footprint di ba yun, yun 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 internet footprint kaya buti nilang lang walang ganun kaya yung mga kalokohan ginagawa rin namin dati lalo yung mga teenagers na kami yun talaga mas nakakahiyang I'm parang up. dati tol tinuma sa court namin dati ah sa court namin dun sa sa Sorrento to eh pag umaga, may laro ng basketball, umaga. Siyempre, warm up muna. Pag nung nag-warm up, pag tama nung bola sa ring, daming langaw na gumano mula sa ring. Yung pala may tumahay dun sa ring, tol. Di ba si di ba sa ring may may parang ganung bakal pa dun, di ba, bagong sa ring. May tumahay dun. Parang pinagtripan lang yung court, di ba? Pero parang hirap gawin na nakakit pa siya sa bakal. Yun nga yung effort dun eh. Kaya nga umakit kasi. effort niya. Kung ako, mahirapan rin ako. Ewan, pero nakakatawa yung kwentong yun. Kasi naging kwento siya dun sa neighborhood namin. Ganun. Pero isipin mo yun may may videohan ma- ma- kang ganun. <laughs> di ba? Like, what the fuck, di ba? Oh, maraming... Ngayon pa nung pag na-videohan ka sa Facebook, di na matatanggal yun eh. Lalo na pag Kagakalat kumalat. na, ma footprint na yun. Kumalat. Oh. Kahit ilang years yun, nandun oh, pa rin yung doll. mga pakikita mo. Gago, maraming kaming ginawa dati na nakakahiya talaga ako na-video. Kaya minsan parang thankful ako na wala pa yung mga video-video dati, di ba? Shit, tang inang niyan. But Eh yeah, tama, tama. May may, may tanong ako, ko eh. Mm. Masasabi mo bang suporta ang mga lalaking takot sa asawa nila at sa mga jowa nila? Damn, Talo na agad tayo dyan. <laughs> Alright. <laughs> okay, ulitin mo nga, ulitin mo nga itanong. Masasabi mo bang suporta ang mga lalaking takot sa asawa at mga jowa nila? Um, pwede, masabi kong supot yun. Pero sa tingin ko lang din, may lalaki na pangganunan siguro. May para doon. Oo, oh, may oh. pangganunan. Kung baga sa sa, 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 animals, meron talagang predator at prey. Ganun. So meron talagang ganun. Haya, hayaan na nga lang eh. Dati gusto ko rin lahat na parang isave pa lahat. Oh, Hindi, no. huwag kayong ganyan. Pero naisip ko, din may pangganyanan Pambalansi talaga. Pang-balance yun eh. Oo, oh, pangbalanse. Kailangan ng ganyan din. Actually, sa totoo lang, kung iisipin mo, medyo advantage pa sa atin kung maraming supot. Eh. <laughs> di ba? Kasi kung supot lahat, tapos namang yung ibabaw ka. <laughs> diba? lang, di ba? Oo, oh, <laughs> lang, oh, kain. ganun. Be, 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 be Pero yung iba, hindi ko maintindihan bakit sila masyadong takot sa... Ito ha. Kaya hindi ko maintindihan yung iba. Ba't sila masyadong takot sa asawa nila? Kung, kung i-analyze ia lang nila yung situation, tol, pag naghiwalay, mas kawawa pa nga yung babae. Mas magugutom yung babae. Mas wala siyang pupuntahan. Sa ibang sitwasyon ha. Hindi lahat ng sitwasyon ang point ko. Pero, yeah, may mga ganun na... Kung hindi nakikita nung lalaki na po naghiwalay nga kayo ng asawa mo yun, hindi ka naman kawawa talaga eh. May diskarte ka, kung makakain ka. Ganun nagigas mo. Kaya, yun know, ang hindi ko mag-gets minsan ba't masyado silang takot. Parang. May mga nakausap na rin na kong lalaking ganyan eh. Ah. Based sa mga in-explain nila sa akin, mm. I think... Kasi rational din yung mga lalaki, logical din talaga yung tulog lang yung iba eh. Okay. Alam naman nila yon aware naman sila dun sa mga mawawala dun sa babae. Okay. Pero, doon kasi nila nakukuha yung pleasure nila eh. yung mga ano ganun lalaki. It? Parang mas nape-pleasure sila dun sa sitwasyon na ganun, na sila yung maasta na takot, commander nila yung babae. Ay e gagi, yung so, totoo eh. yan tol. Alam mo bakit rin sa tingin ko? Kasi pag nagpakita ka nga ng ganun sa social media, papuri pa yung nakukuha. Oo, oh, ko, eh. totoo yan, totoo yan, totoo diba, yan. Papuri, totoo matatawa yan. sila. Oh. So basically, ang nangyayari, pag nakikita nila yung mga taong tumatawa, sa tingin nila na-entertain nila. oh, or na-entertain nila yung mga tao, di ba? Kaya, yun din siguro ang ano. Parang yan, kunyari, ina-under-under ka ng asawa mo sa social media. Yun, sa tingin pa ng iba, oh, cute, mga ganyan-ganyan. Parang, parang boyfriend of the year ka pa nga, ba? Pero pag ako nga, kunyari, lilinisan ng babae ko yung sapatos ko, dahil yung bash ko makukuha niyan eh. Pero pag ikaw yung magsintas ng sapatos ng babae, oh, sweet ka pa, di ba? Oh. Pero pag yung babae ko nagsisintas ng sapatos ko, parang mali. May joke ako, Koy. Hmm. Equality. Equality, yes. <laughs> eh. Kasi yun, doon na po <laughs> pa tayo sinasabi mo, eh. War on equality, di ba? Hmm, bagay. Pero sa tingin ko, dapat di sila maging takot sa asawa nila. Kasi lagi naman mas magaling... Mas lagi mas sila magaling yung lalaki. May ito, sagot sila dyan, Koy. Ano? Respect daw yun. Lagi respect. nila sinasabi. Respect. Baka kaya di nila kaya pangatawanan yung pagkalalaki nila. Kaya nagpapasakop sila doon. Okay sa... lang naman ang okay lang naman ang respect, pero minsan kasi paano yun, re-respect mo yung babae tas yung sarili mo, di mo na i-respect. -re diba? Pero na nga mas, ay, dapat mas maganda tama magsimula respect mo muna yung sa sarili, mo. Eh. eh. Madali nang i-respect yung mga tao diyan, eh, di ba? Kasi minsan pag nakikita ko sa social media tol, grabe sila apihin yung mga lalaki doon. May nakita nga ako nung nakaraan, pinakita lang ng mga babae ko sa akin sa TikTok din. Grabe siya make up nung ano nung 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 girlfriend niya. Grabe siya make upan ang ganoon tapos parang sikat ng siguro. Eh oo, oh, sikat ba 'yun siya. Pero yung lalaki nagrereklamo na talaga dun sa TikTok parang Paya, pinagtatawa na ako ng mga kaibigan ko. Kasi yun na yata yan. Si grabe lab ba? Lab yung Selly. nagagrabe kasi ba? Eh, ko lang. Hmm. Pwede yung strategy lang din nila yun para makakuha ng attention. Pero, ako, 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 para sa strategy, hindi ko gagawin May yun. May reply kasi sa'yo yun, no? Ha? Sabi nga nila, tol, ang clown daw. Ba yung sabi si ano nagsabi noon si Kevin Gates nagsabi nun, Ang clown daw is pag kaya mong ibaba yung value mo para ma-entertain yung ibang tao. Yun ang clown. So para sa akin medyo clown shit yung ganun para papa api api ka sa video para lang ma-entertain. Oh, para, para sa pera. Yung, Timpat 'yan ng yeah, tao. Yeah, medyo clown shit para sa akin yung ganun. Yung iba nakikita ko pa pagtulog sila, gigisingin eh parang gigisingin sila sa apat ito ng girlfriend as a joke para pa para sa video sa para sa video lalo yung sampal sa sa mga video to oh, yung babatok-batukan or yung kahit nga ano to yung parang magto-talk shit yung babae nila na sasabihin na, oh maliit titi na ito yung ganun dog pag nakikita ko yun actually pag nakikita ka ng mga babae ko yung mga ganung video sinasabi nila tayo na di di namin kayang gawin kay ano yan sa akin daw hindi na kaya gawin parang sa akin joke na yun half men truth yun eh what you mean yung kalahati nung totoo eh. Diba? Yung mga kahit yung mga biro-biro na. Then, hindi, totoo nga. Oo oh, nga, ano? Uh -huh. Oo. Oh, okay. Pero sa bagay, yung mga lalaki yun, deserve din naman nilang mag-ganon-ganon tuloy kasi kung hinahayaan nila yun. Oo, oh, totoo yan. Diba? Sila deserve naman, nag, ganila eh, ganila sila ganila naman yan. ang pinayaga nila eh. Kaya pwede oh, yun. Parang, kasi, ka, sige, ano yun mo yan. Kasi kunyari ako, may, kuya may anak akong babae. Eh. Kasi so, lalaki niya ganon. Okay lang din. <laughs> Ewan eh, ko, oh, hindi ko alam parang deserve din ng lalaki, parang tanga kasi. Supot supot din siya, ito, 'di ba? Nag-guess mo supot uh -huh. siya. Eh. 'Yun lang 'yun sa tingin ko. Ayaw ko comment tangin ng 'yan. Iba nga, iba, iba nga 'yun. Parang ngayon nga tol, parang ako yung um kontra ka, parang kalaban eh. 'Di ba? Sa mata ng iba parang kalaban The, the way ko i-treat yung mga girls ko ganun. Hindi ko nga rin maintindihan ba't sa tingin nila kalaban ako eh. Like, parang tayo I mean, mas masarap pa nga buhay ng mga babae ko kaysa sa kanila eh. Ah, diba? Paano ba ako naging masama? Di ba? Ayos mo, paano ba ako naging... Pag, lalo, pag nakikita siguro nila na nagagawaing bahay yung mga babae ko. Tingin ko kasi um, parang parang ayaw nila, parang gusto nilang maging ganun din yung buhay ng mga babae mo. Doon sa mga nagsasabi. Ano yung... Ano, ano, Parang eto, di ba? Halimbawa may nang-hate na wag ka dyan kasi may mas better pa. Tingin ko yung babae nyo malungkot yun eh. Uh -huh. Parang gusto niyang gawin di malungkot yung mga buhay ng ba ng babae mo. Minsan hindi ko alam kung aware ba sila doon eh. Naigets mo, hindi ko alam kung aware sila eh. Or sa tingin lang talaga nila nakakaawa yung ganung life na hugas ka ng plato diyan, gihiwa ka ng kalamansi. Baka sa tingin talaga nila nakakaawa yung life na yan. Ang mas masarap na life, kami dito nasa club kami palagi. Ipa-party-party <laughs> <party laughs> kami at nasa couch lang kami, wala kami ginagawa. Baka talagang legit na yun ang tingin nila eh. ba? Diba? Baka. Pero, ang napapansin ko lang, mas, mas masaya ang mga babaeng gumagawa ng gawaing bahay. Oh, to mas kalmado to yung utak nila. Lalo pag maghihiwa-hiwa, kasi parang, pag maghihiwa ka, kailangan nakakonsentrate ka nun, or, or may at yung mga daliri mo eh. Mm. So, yung utak mo, nakafocus lang dun. Kasi Effective ang, siya. Oo, uh, oh, ang babae kasi tol, pag yung parang yung utak nila stagnant, doon sila nakakaisip ng mga drama. Mag, alam yun, sila ng away. Kasi pag may free ganun. time, di ba? Basically, yung, pag yung utak nila may free time, doon sila makakaisip sa mga bullshit nila, ng mga, e, mga, mga scenarios sa utak nila na hindi naman totoo, doon sila nakakaisip ng ganun. Kaya ang ginagawa ko, sinisagurado ko na hindi hindi parang ano sapa yung utak ng mga babae ko, hindi nakasteady lang. Uh, Tingin ko nga ako, yun ang pinaka-the best na sistema ng relationship dynamics. Eh. Ibang ah, mo talaga yung chick mo eh. No? Kasi nakakapagambag siya sa'yo eh. Meron ako nabasa nun na kapag tumutulong siya sa pagbuild ng ano mo, ng empire mm. mo, mas malaki chance na mag- magtatagal kayo eh. O baka hindi na kayo mag-iwala hanggang kailan mo. Kasi nga, may effort na siyang binild dun eh. Yung napunod kong video, parang yung isang lalaki, Mayaman, maraming pera. Pero wala mm. naman tinulong na i-build yung babae dun sa ano mm. ng lalaki. Mm. Samantala yung isang lalaki naman, uh, mahirap lang, gigitara ganito-ganyan. Pero tumutulong siya sa pag-get ng money dun sa streets. Mas yeah, yeah, yeah. na-appreciate niya yung sarap ng pagkain nung bumili na sila kasi pinagtrabawan nilang dalawin eh. Hindi, totoo rin yun. Para dun sa bibili lang ng mayaman na milyonaryo na ganito-ganyan, ganyan. Totoo lang din yun. Sa so, tingin ko medyo, eh. medyo, siguro dahil logic tayong mga lalaki masyado, ano, um, Siguro ang naiisip ng mga lalaki, ah, para sumaya yung babae ko, i-trato ko siyang prinsesa lang. Like, pasarapin ko lang, huwag gagalaw dyan. Logic yun eh. Oh, med, sobrang logic niya, di ba? Ngayon nga lang, sobrang logic niya. Hindi niya naintindihan ngayon yung nature ng babae, babae. ba? Nag-guess mo? Yun. Parang sa ibang dog owners din, sa tingin nila, pasarapin natin itong buhay ng aso, huwag natin bigyan ng trabaho. Pero sa totoo lang, ang asong walang ginagawa malungkot eh. Aso yun eh. Gusto niya may ginagawa uh -huh. sila. nag mo? Yun. Misogynist. <laughs> yeah, lagi siya sabi yun. Ay, di naman alam yung meaning, no? Lahat ng zizim saka, ano, sis, sinasabi, ano? Ah, mag be break muna okay, tayo sa glit at babalik tayo maya maya. Five. Yes, sir. So, yun, mura pa nga so, nagbabalik ang Umakasi Podcast at kasama pa rin natin si Bugoy na Oy Koy Yes, yeah, sir. Sure. Tatalo po tal kanina yung muli pinag-uusapan. Naalala niyo pa? <laughs> parang sinabi yung misogyny, parang ganoon. Misogyny. Oh, yun ang naalala ko lang na word. Inasabi din sa iyo lagi yun. Oh, inasabi nila yun. Ang ang totoong meaning ng misogyny is uh Please. hate towards women, diba? ba? Oh. Oo. Kumbaga galit ka sa babae, diba? ba? Mm. Kasi Masasabi... hindi ko alam kung bakit nila sinasabi sa akin. Hindi <laughs> ko nga alam pa talaga nila sinasabi mo pa. Kailan ko sinabing galit ako sa babae? galit kung totoo galit ako sa babae bakit dalawa girlfriend ko Oo. Oh, dinamihan ko nga sila eh diba? di ba saan hindi sila magkakagusto sa kasi you hate women di ba kung sakaling totoo nga di ba oh yun lang nga hindi ko lang ma, ma feeling ko yung iba hindi nila alam yung meaning noon nakita lang nila yung word noon yun sa iba ginaya uh, gina uh, nila oh pero pag tinanong mo, ano talaga yung meaning niyan, hindi nila ma ano ba sa tingin ko lang ah kasi kapag hindi mo tinatrato na pang Disney yung Disney princess yung tratuhan doon na, hmm. doon mm. nila ibabato ka Pag naiiba ka sa kanila, <laughs> sa... Sa liga so bagay, you. tama yung sinabi mo. Pag hindi mo tinrato na parang prinsesa, uh -oh. parang sa tingin nila masama ka na. Hmm. Parang gano'n. Pero sa yung hate doon, di ba? Wala namang hate doon eh. Parang ano rin, say, sa, parang sa, kuyari, sa anak din. Pag tinrato mo na yung, pag in mo yung anak mo, sa mata ng iba, tama yun. Pero papalakihin mo ang fucked up yung anak mo eh. Soft. Oo, kung, eh, oh, kung i-spoil din mo ah, siya. Ah, may maganda akong tanong dyan sa'yo. Mm. Ah, uh, 'di ba, nauuso 'yun na. Kaya ako nagpapayaman ngayon, may ganun eh. Mm. Kaya ako nagpapayaman ngayon para someday hindi maranasan ng anak ko yung hardships na dinanan ko, yung uh, ganito. Sila maparanas ko sa kanya yung masarap na buhay. Diba may mga ganyan mindset yung mga ano ngayon, mga generation ngayon, tao ngayon. Masasabi mm. mo bang ah uh, okay yon or, or what do you think? Siguro kung yung iba na malubhang malubha yung pinagdaanan nila, na pwede namang hindi na pagdaanan ng bata, Siguro okay lang din pero yung para hindi na talaga mahirapan yung bata. pero sa tingin ko iba tuloy, link, pag batang lalaki, 'yun dapat mahirapan yung oh. at madapayan, makotongan, ganyan, mainitan, <laughs> oh. magutom. No? Oh, pero pag babae na bata, iba iba yung ano eh kailangan masaya yung buhay ng bata, ganoon, masaya, uh, punong puno ng love, ganoon. 'Yun na nga eh doon ko na realize yun. Na, alam mo na alam ko yun tol kasi. 'Di ba? Nakakaranas ako ng iba't ibang babae dumarating sa buhay ko, 'di ba? Yung mga red flag talaga na babae na may parang tililing na. Isa lang ang common denominator nila eh. Fucked up yung childhood nila. Pag hindi fucked up yung childhood ng batang babae, mas maayos silang ka-relationship. Walang father figure. O mga ganong shit. At hindi lang, marami pang rason eh. Like yung matitinding shit pa eh. Pero yun ang nga point ko. Pag maayos yung kinalakihan ng batang babae, mas maayos siya sa relationship. So medyo parang babasagin nga eh ang ang batang babae, babae. sa totoo lang. Kailangan mo protektahan talaga sila. Kaya to, para sa tayo, totoo talaga yun eh. Pag may batang babae, protektahan mo siya. Hindi naman to the point na sobrang spoiled niya na lahat makukuha niya. Hindi ganun. Ang point ko lang, masayang buhay. Meron pa rin, of course, meron pa rin rules, boundaries, tsaka limitations. Pero masaya yung buhay niya. Uh, hindi siya naka-heartbroken bata pa lang. Yun. Kasi yun, napapansin ko tol, kaya ngayon, pag nakikipag-usap ako sa mga babae, yan ang una ko inaalam <laughs> Ano yung childhood nila? Masaya ba yung, masaya ba yung childhood nila? May, may na-meet ka na ba na fucked up yung childhood niya, pero hindi siya crazy chick? Hindi, may pagka-crazy pa rin. Pero pa rin doon? Uh, rin. may, nandun pa rin yung pitik nung pagka-crazy niya. Pero, nani, hindi ko rin um, tinutuldo ka na porque fucked up yung childhood niya is hindi na siya magiging okay ka relationship. Sa so, tingin ko pa rin, nasa ano pa rin yun eh. Base, sa so, tingin ko siguro nasa ta talino ng babae. Ewan ko kung mm. paano kung mag-isip. Kung baga, siguro pag-iisipin niya na yeah, um, fucked up naman talaga ako. Susunod na lang ako dito sa hindi fucked up na lalaki ito. Pero masyadong logic na isip yun. Kaya baka hindi sila ganun mag-isip din. I guess mo? Pero parang sinasabi mo na lang, most of the time, mas malaki yung chance ha. Ah, pag uh, maraming abuse, maraming trauma, crazy. Yes, ganun. Pero pwede pa rin kasi meron akong mga babae na fucked up na rin naman talaga yung childhood nila. Pero nung dumating sila sa akin ginawa nila yung best nila para hindi lumabas yung tililing nila eh. O, naman, ganun. Oo, ganun. Pero depende pa rin yung tool sa lalaki. Kung yung lalaki yun, hindi niya, kumbaga nandun talaga yung boundaries niya ba? Hindi niya hinahayaan masira yung linyang yun. Depende pa rin sa lalaki yun kung gano'n siya ka on point sa rules, boundaries, at saka limitations niya. Nandun dun pa rin yun. Kasi titestingin ka nila ng titestingin din eh. Diba? Kung to totoo ka ba talaga eh, parang ganun. Pero 'yun yung mga babaeng gano'ng klase ng babae, lagyan mo ng weak na lalaki 'yun. Kasi mo fuck up talaga yung buhay ng weak na lalaki na 'yun. Masisira ulo talaga 'no. Oh, para sa akin tuloy yung mga babaeng mayrong uh, let's say damage na, kailangan talaga nila ng strong na klase ng lalaki talaga. Yung talagang yung lalaki talaga alam mo 'yun, hindi hindi ito tolerate yung bullshit nila. 'Yun gagana 'yun. Ganun. pero lagyan mo sila ng weak, kawawa talaga yun. girl. Ako hindi ko sinasabi na hindi ako nag-entertain ng mga babaeng may um, nag fucked up yung childhood nila. Hindi ko sinasabing ganun. Depende pa rin sa ipapakita niya, kumbaga. Oo, oh, bandang huli, nandudong pa rin yun eh. Kumbaga, alam niyang damage siya, pero nasa kanya pa rin yan kung yung pagka-damage niya ba is um, yun ba ang ikakasira ng ano namin. Pero, takin na tol, totoo talaga yung tol eh. Like, ilang beses ko na naranasan yung ganun na sobrang fucked up yung childhood ng bata, na babae. Na hindi siya maka-function sa healthy na relationship. Kasi anong nangyayari niyan, tol? Masyado siyang sanay dun sa drama. Ilagay mo siya sa walang drama, naboboard sila. Ganun, naboboard sila. Ganun, umiigot yung mundo niya, ko yun. Oo, sila. So, yung... meaning, parang normal, yung normal sa kanya, ganun? Yes. Yung may drama. Yes, may drama, may iyak, may luha. Yun, ganun siya. Kaya ilagay, like, eh, yung mundo ko, peaceful dun, eh. Peaceful yung mundo ko talaga, yun ang gusto kong mundo, eh. Kaya Isa pa kang mo dun, red flag na napansin eh, pag uh, pinipisikal sila ng lalaki pa. Hindi, totoo yun. Oh, kahit yeah. gari. Oh, pag may nakaranas na sila ng gano'n, nakaranas na rin akong, meron akong girl dati na gano'n na, kinukwento niya sa akin na grabe siya gulpihin ng boyfriend niya dati. Tapos yung boyfriend niya, actually, nung pumunta nga sa akin yung babae yun, yung ex, beli, ex niya na, nakakulong pa, parang gano'n. So isipin mo yun na yung boyfriend niya yun, sinasaktan siya physical, at nakakulong pa. Ibigin mo ganun na klaseng lalaki yung inano niya. So pag ilipat mo siya sa mundo ko, na hindi gano'n, nabuboard siya, siya sa sila. Ano oh, niya yun eh. Oo, oh, nabuboard sila, parang gano'n. Kaya hindi rin, hindi rin tumagal yung relationship namin ng babae yun. Parang three months lang din ata eh. Pero yung babae yun, may itsura, alam mo yun, pag tinitingnan ko, kaya kong, kaya kong pumera dito, ah, parang gano'n. Pero wala eh, yun pinili niya, alam mo yun, yun wala namang ah. sapilitan sa eh ano yung pinaka worst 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 crazy chick experience mo sa sa buong buhay mo eh, talagang sobrang praning hindi ko kayang kontrolin to yung ko kayang coach to <laughs> <laughs> hindi tuli alam mo na coach ko rin yung babae ng matagal eh yung crazy chick na naranasan ko na coach ko siya ng matagal din so eh, kaya pero yung na huli lumabas din talaga yung Gano siya ka crazy parang ano yung crazy pinaka ginawa niya na Oh, fuck. Na, di ko na kaya to ah. Parang, ayoko na. <laughs> Ah, oh, man. Okay. Um, Tul, minsan di siya, di siya kakain ng apat na araw. Sa paglabas niya, kala mo, ano siya, parang refugee ng gera, parang gano'ng <laughs> payat niya na, parang gano'n. Eh, <laughs> Kasi four days eh. Wala nang nutrients yun. Yes, tol. Walang tubig-tubig. <laughs> tol, walang tubig-tubig doon. Tubig nasa kwarto lang. Hindi mo mapalabas. Kasi so, syempre, ako, pag nag-iinart yung babae, wala naman talaga akong kubaga, parang bahala ka dyan, parang ganun. Pero hindi mo maiwasan na maisip mo yun kasi nasa loob ng bahay mo yung eh. Oo. Oh, oh. e paano kung bumigay bigla yung katawan sa yung, niya? Sa yung -ano. Sakit ng ulo A ko pa yun. Eh. Diba? E paano kung dahil sa gutom niya, talagang natanggal yung tornilyo niya sa ano? At hindi naman possible na recover yun. Possible diba? Possible yun. Oo, oh, isipin ko pa yun. Kaya kahit anong sabi ko na hindi, hindi ko isipin yan. Habang nag-work ako, may isip pa rin. Iban eh. na ako merong na may babae sa baba na hindi ko makain like, what the fuck? Ba't di ka kumakain? Parang gano'n. Tapos, magkakalkalkalkal siya ng daliri, ganyan. Wala. Ano, tapos makikita ko, masugat na yung daliri niya. Parang ganun, like, parang, doon ko na, ano, na, parang, damn. Oh. Crazy, crazy to, ha, parang Sobrang ganun. talaga siya, ano. Yeah, man. Oh. Tsaka, hindi mo rin alam kasi, kaya, hindi ka rin makatulog na maayos, kasi kung matutulog ako, hindi ko alam kung anong gagawin niya na. Yeah. Yeah. Hindi ko alam yung level okay, ng depression. Na lang yes. Na, eh. Or saktan niya yung sarili, niya. sarili oh. niya. Kasi kung kaya niyang paduguin yung mga kuko niya, di diba? kaya niya saktan sarili niya. Kasi minsan, <laughs> eh, may mga ka siya dito, ganyan. Parang pag naiinit siya, An ah, ano, problema yun. niya sa'yo? Bakit siya nag-hunger strike? <laughs> Ay, parang, ba't ano pinagdalaban niya? Ba't ginagawa niya yung mga ganong system? Actually, hindi, walang, hindi ako yung problema niya. Ito talagang, ano lang, um, yun talaga yung, crazy talaga. Oo, oh, may poika, ganun? may ganun na siya na pag, eh, mo ko nga, eh, hindi, imposibleng ako maging problema tuloy. Eh. Imposible eh, kasi nung hindi ko na babae yun, okay naman buhay ko eh. So hindi ako may problema, parang ganun. At pero, ano ba, ano, paano po problema niya saan? Wala man akong ginagong... Pero di ba, as a leader, mm. eh, followers natin siya. Mm, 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 Kapag hindi natin na-fix yung followers, medyo may reflect din sa atin yung as hindi, leader eh. Hindi, totoo yun at some point. Pero yung iba hindi mo na ma-fix eh. Kaya nga naniniwala ako dun sa kanta na, don't, ano yun, don't save her. Dog, yung mga babae tol, yung ibang babae ayaw rin magpa-save talaga. Ayaw nila magpa-save. Kaya huwag na huwag na itry na... Broken na talaga, no? Huwag na maging captain, save a hole. Lama yun, ganun. Save, liligtas mo pa. Pero totoo, di ba? May mga lalaking ganun, di ba? Pinipilit nila. Sinesave nila. Sa sarili nila yung hindi na nasisave. Wala kasi silang options tol, eh. Abundance mindset. Ayun uh, na lang yung nag-iisang babae sa mundo nila. Itatry talaga nilang ayusin yun. Pero kung may options ka, wala kang tiyaga talaga eh. Ay, ganun. Ay, may nagkakagusto sa akin, hindi naman crazy ah. Parang ganun. So yun. Pero tol, ang laking ano sa akin yun, um, ang laking lesson sa akin yun, ang dami kong natutunan din nun mula sa relationship na nun. Kasi yun, mula nun, sharp na rin ako. Kung sinong papapasukin ko sa mundo ko. Kung, kung magbibig. Kasi dati, alam ko na na may pagka-crazy. Pero ang iniisip ko dati, baka naman kaya kong itolerate yung pagka-crazy nito kasi yung ibibigay din yung pera sa akin, uh, matindi din. Like, yung, I mean, hindi lang pera, like, yung tulong na mabibigay niya, yung value mabibigay niya. May malalapag din siya sa table. Pero, bad ng huli, na-realize ko rin na kung ganun kasakit na ulo yung ibibigay niya sa akin, It's not worth it. o yung mawawala yung peace hmm. of mind ko, wag na lang. Nag-guess mo? Rin? Oo, wag na lang. Okay, parang pa ganun. Kaya, ma maingat na ako sa gano'n eh, ma ano talaga. Ako. Kasi health mo naman yung madadali doon eh. Yeah, yung mental health ko basically. I guess mo. Ako wala, uh, wala kung tatanungin talaga, wala akong, hindi ako ang dahilan ba't siya nagkakaganon. Kung baga, kahit saan mo siya ilagay, magkaganon yun siya sa ko. At uh, ano naman yung pinaka malalang-malalang nagawa mo sa babae na ano? mga beta shit na nagawa mo sa babae. Pinaka, kasi sabi mo nun, napanood ko sa isang podcast mo, mm -hmm. Dumaan ka rin sa ganung ano eh. Yeah, yeah. Ano yung pinaka cheesy na nagawa mo talaga? Cheesy? Sobrang sobrang ng ano, cheesy. What the fuck? Ano nga ba? <laughs> <laughs> ha? May music May video pa. Ano? MB ka sa sa MB. Yeah, siguro ganun. Um, ano po ba? <laughs> ah, parang dati tol. Patang ina, eh, pumunta kami sa isang isla na mahal na private na isla tol. Parang 40,000 a night ata dun eh. Parang ganun ata ang bayad dun sa okay, isla lang. mo. Ha? Pang dalawang tao. O parang ganun. ang uh... Dito so, dun, rin siya sa Pinas. Ha? Dito rin sa Pinas. Yeah, yeah, yeah. Dito sa Pinas yun. O parang may pera pa ako nun eh. Um... Uh, Doon ko rin nalaman na hindi nga gumagana yun eh. Yung mga ma mahal, mahal na dates. Mm -hmm. Mga ganun. Hindi gumagana yun. Kaya pag nakakita ko ng tropa ko na i-date niya ng todo yung babae niya, ng mga mahaling shit, sinasabi ko sa kanya, Gaging, alam mo ba hindi gumagana yan? Like, mm -hmm. Hindi talaga. Ay, iniisip kasi nila, pag dinala mo sila sa mga mga ma shit, mag stay tong babae. Hindi eh. Hindi, hindi ganun mag isip ang babae tuloy. Kaya doon ko nalaman, ay, hindi ko magana yung ganyang shit. I-date mo nga lang sila sa kahit simpleng MacDo lang, pero kung yung interaction yung maganda, yung dynamics yung maganda, mas mag stay pa nga yun. Hindi yung mahal nung pagkaano. Pero Tingin ko, mas sumaya sa dun sa binigay mo, hindi naman sa'yo eh. Parang ganun yung dumadating. Ano yung, yung sabihin? Diba so sa kinastos mo, dun siya masaya eh. Sa ginif mo sa kanya. Eh, sa oh, hindi sa akin, oh, sayo, oh, hindi. oh, hindi talaga sa akin. Oo, oh, hindi. Oh, talaga. Parang ginamit kanyang tool, no? Para maranasan niya yung ganun. Hindi yung... naman ginamit. Siya rin nag-offer. Oo, oh, ako rin nag-offer nun, tol. Eh. Pero yun nga, mali yung mga ganun ways. Pero, tol, doon ko rin alaman na hindi ako pangganunan. Kasi nararamdaman ko rin mali eh. Alam mo yun? Feeling ko may mga papanganak talagang lalaki na pangganunan at hindi pangganunan. Kung hindi ka pangganunan, pag may gagawin kang kabitahan, mararamdaman mo rin siya na parang mali eh. May mali. O uh. parang mali. Parang minsan may konsensya may, may ang tatama sa'yo. Hindi ko alam. Basta parang nakukuryente ka ng universe. Hindi ka pang ganyanan. So, kahit anong social conditioning sa'yo, lalabas pa rin yung talagang trip mo na character mo. Hindi, para sa akin talaga may pinapanganak na gano'n at pinapanganak na pangganunan at hindi pangganunan. Kanino mo siya tingin mo na uh -huh. na, na, uh -huh. na adapt kay Erpat mo? Hindi, hindi, hindi. Si tatay ko... Hindi naman ganun ka alfa-alfa si tatay ko eh. Soft lang yung si tatay ko eh, di ba? Kanina mo siya na ano? Nakuha o na ano? Kasi Role parang model. Pinagma, ano eh. Parang basically katulad yung sa example na sinasabi ko na kaya sa buto ng mga prutas, may buto na pang lemon talaga. Iba, pang munggo lang. Ganun. May ganun talaga bawat... Yun nga lang, sa tao, pag baby pa, hindi mo siya agad malalaman. Hindi ka pag buto, malalaman mo agad eh. Pag hayop nga, malalaman mo agad eh. Ah, pag laki na ito, predator to. Ito, prey to. Sa baby na tao, hindi mo agad malalaman. Predator ba to o prey? Winner ba to o loser? Hindi mo agad malalaman. Bandang huli mo pa siyang malalaman. So, Pero para sa akin, may siya. pinanganak talagang gano'n. Kapag parang kusa lang siya sa'yo, na-develop, wala siyang, ano, wala kang role model o, na sa, na tinignan. O sa tingin ko, may pinanganak talaga gano'n. Kasi tinignan mo to, pag query sa mga tuta, may papanganak ng mga tuta, sa limang tuta, ano, meron talagang isa nangingibabaw dun eh. Diba? Meron talagang mas maangas na tuta dun eh. May pinanganak talagang gano'n, hindi mo siya may iwasan, parang gano'n. So yun ang sa tingin ko na, kaya pag pinanganak kang gano'n, pag may gagawin kang kabitahan, mararamdaman mo agad na mali. Or, kung hindi mo man maramdaman agad, balang araw, ipaparamdam talaga sa'yo ng universe. Uh, re Kasi yung iba't yung may iba't ang tagalan nilang beta hanggang ngayon nga. Like 20 years na silang beta, okay lang naman sila. Goods lang naman sila dun. Okay lang na... Ah, program, no? Oo, oh, okay na sila dun. Parang oh. ayaw nga nilang pagkait. Makikita nila yung relationship ko. Parang ayaw pa nga nila eh. <laughs> Awayin diba? ko pa nga nun eh. Oo, oh, di ba? parang nice, you know? So, sa tingin ko may ganun talaga. May pangganunan at hindi pangganunan. Sa so, tingin ko, di ba? Tol, ewan ko. Ikaw, anong pinaka-worst na nagawa mong kabitahan? Oh. Ay, ako. <laughs> Nakahiya, no? Oo. <laughs> ako, alam ko meron pa akong mas worst na nagawang kabitahan. Hindi ko lang masyadong maano eh, maisip ngayon eh. Nakalimutan ko na yung Tingko ano yung process talaga yun eh. Kung pag nag-fail ka doon, doon mo marilis na hindi naman yun yung pinaka nag-work eh. Saka mo itatry ngayon yung mas magandang idea, di ba? Yes, totoo yun, Tol. Totoo so, tol, tol. Kailangan talaga kailangan siya. Kailangan mo rin... Eh. Kaya nga para sa akin, Tol, ang lalaking hindi pa na heartbroken, parang supot pa siya eh. Hindi pa siya tuli. Uh-huh. Diba? Like, hindi ko pa alam. Parang kaya minsan tinatanong ko lagi yun eh. Pag may mga kausap ako, gano'n, yun, nah heartbroken ka na ba? Ganun. Pag sinabi niya yun, di pa, ay kagi. Mayroon ko pang pagdadaan ng stage. Na alam mo, tapos yun ang magmumulat sa'yo. Pangit uh. naman nun, pagka na-broken ka nung 30s ka na, late na, 40s ka na, mas pangit siguro yun, you know? mas maganda nung, nung bata pa. Bata, ba, bata no? bata. overcome mo, di ba, tapos damn mo, di diba? Shit, ang malas ng ibang ganun, na heartbroken. Hindi <laughs> nakaranas ng heartbroken. Hindi, kaya 30 years old, doon siya nakaranas ng heartbroken. Parang, <laughs> di namamalasan no, ako sa kanya dali ka nga nun eh. Kasi may pera ka nun ng time na yun eh. Baka masilat ka nun eh. Diba? Oh, mas kawawa ka siguro Pag nun. Pag teenage tal. ka na broken, walang mawala sa'yo. Wala ka pa pera nun eh. O, oh, tsaka okay. siguro yung puso mo nun, mas ano na. Ano ba tawag dun yung sa'yo? Yung kahoy na madaling mga ano na? Ma... Marupok. Marupok ba tawag dun? Term na yun? oh, matanda na yung puso mo eh. Diba? Uh -huh. Hindi ka talaga pagbata bata ka pa. Okay lang yan. Parang ganun. Damn, kawawa. Isipin mo na 40 years old ka. Doon ka na broken. ka na broken. Ha? <laughs> Natulpo ka pa, no? <laughs> <laughs> Nakakahiya yun, son. Siyempre, alam heartbroken ka, 30 years old, tapos magkakabul-habul ka. Eh, parang pang 16 years old siya nag hindi eh, ba? Magkakabul-habul ka. Mag-status ka dun sa Facebook mo. Na, sorry na. Gagawa ka ng video. Alam mo yung baby, sorry Oop, na. Oh, putang ina, pang, 4, pang 16 years old lang tong galawan na ganito, ah. Pero yes, yeah, sa, sa, tingin ko lahat, kailangan mapagdaanan yung So, yun, may tanong ako yung Uh, hmm. Paano mo nadidisiplina pala yung sarili mo? What you mean? Pagdating uh, sa... Naglalagay, ano, sa sarili. Like health, ganyan. Health. Uh, yung katawan. Okay. Ganyan. Naglalagay ka ba ng ano? To do? Parang list. Ay, hindi. To do list. Ganyan. Medyo na nerdihan ako sa ganung way na mayroong listahan. Aray ko. <laughs> <laughs> hindi, alam mo, to. May, may, mayroon rin ng tropa na ganyan. Na mahilig siya maglista. Tapos pinipilit niya sa akin, lista mo, lista mo. Ako oh, no. nang... Nerd. Parang ganun. Pero gumagana sa kanya eh. So okay lang. Kung hanggit gumagana sa iyan, okay lang siguro sa akin. Hindi gumagana ang list eh. Kasi titignan ko yung list. Yung ibang lalaktawan ko eh. Parang ah, ayaw ko to. Ganun. Or makakalimutan ko na yung listahan na sinulat ko pala na yes mo. Sa akin kasi working eh. Working sa'yo, di gumagana oh. sa sa'yo. Oh. Oh, oh. Kumbaga, mas namomotivate ako kapag nilista ko eh. Dahil napapaalala ko sa sarili ko. Kailangan yeah, yeah. ko machekan to eh. Pag hindi yeah, ko na-checkan yeah. to, parang hindi yes, kumpleto yung yes, araw ko eh. Yeah, so, ganun. So katulad ka nung tropa kong isa rin, nagmas gumagana sa kanyang listahan. Ako wala akong listahan, tol, mas ano sa akin, pag may gusto akong gawin, parang iniisip ko na na ito na yung new normal. Tapos pag nilagay ko na yung utak ko doon sa ganun, wala na, hindi ko na, wala nang pagbaba, ano yun, hindi na magbabago yun. Iniisip ko na, ito na ang new normal. Wala na akong magagawa. Kasi sinabi ko na, okay, bukas lagi ako magpo-push up. Um, six days straight ako lagi magpo-push up. Kaya yun ang sinabi ko sa utak ko. Yun ang new normal. Hindi ko na, hindi na ako makipag-debate sa sarili ko na kahit ayaw nung sarili ko. Hindi, huwag kaya ako mag-push up bukas yung ganun. Hindi na ako makipag-debate nun. Gagawin yan ang new normal. Wala ka na magagawa. Yung sinasabi ko lang siya sa utak ko na ganun ba? Sinisip mo. At dito sa point ka rin, pag di mo nagawa, sa sarili mo? Hindi naman. Hindi ko hindi ako, hindi ako masyadong harsh sa sarili ko eh. Hindi ako masyadong harsh. Kasi minsan talaga, minsan hindi mo magagawa eh. Kaya, puyat ka. Kaya puyat ako ganun. Hindi na ako magpupush. Hindi ako masyadong harsh sa sarili ko. Hinahayaan ko lang din. Pero kung nabukasan, sure yan na ano. Matindi ako sa ganun tol. Disiplina. Parang kaya, parang ngayon, di, hindi ako kumakain ng baboy. Kaya gano'n. tinikil ko lang siya ng ganun lang eh. Kaya okay, ayoko na kumain ng baboy. That's it. Ano lang diet mo ngayon? Uh, ano? Uh, beef? Beef, chicken, gulay yan, mga ganun. Isda, hindi ako gano'ng mahilig sa isda. Fasting ka rin? Nah, hindi ako nagpa-fasting, tol. Hindi ko kaya yun, mahilig ako. Tol, dalawang beses nga ako nagla-lunch eh. Oo? Oh? Oo, oh, dalawang Hing beses ako nagla-lunch. Yeah, syempre pinagpala ako eh. Uh, <laughs> dalawang beses ako nagla-lunch, hindi ko kaya yung fasting-fasting. Pero <laughs> sinasabi nila mag sa akin, maganda, na yun eh, no? maganda. Hindi pa, hindi ko pa lang siya na-ano ah, ba, na na di deep research pa. Pero marami na ako naririnig na ganyan na maganda mag-fasting. Eh. Pero ako hindi kain talaga ako. Breakfast, dalawang lunch, dinner, tapos so, mag snacks pa ako nyan bago matulog. Parang Kami doon kami pumayat eh. Ah, oh, 95 kilo ako nung, eh, ngayon, 70. Oh, wait, na... so mataba ka dati? Oo, eh? oh, 95. Kasi yan, hindi ko pinagdaanan. Never ako naranas na maging mataba. Hindi ka matapa. tumaba, kahit oh, pa. O, kaya parang maluwag ako sa pagkain, kainin yan, parang gano'n. Hmm. Hindi ako tumataba, tol, gano'n ako. si parang si Snoop Dogg, siyempre si Snoop Dogg, kung nag smoke palagi yun. Siyempre, malamang food trip lagi yun. Pero hindi siya tumataba, no? American pagkain pa siya, di ba? May mga ganun talagang tao, eh. Na, Hindi tabahin, di ba? Yeah. Siguro, sa siguro, no? Siguro, abonismo, pwede rin sa siguro, pwede rin, tol. At ito pa nga, may ibang tao na pag hindi sila nag-ayos ng buhay, tumataba sila. Let's say, kunyari, nagpupuyat sila. Tumataba sila. Meron naman, pag nagpupuyat, pumapayat. Yeah, ako ganun ako po. Nagpupuyat ako, pumapayat okay. ako. Meron iba tumataba eh. Para saan? Tano, medyo malas yung sitwasyon mo ngayon ha. Parang ganun. Eh. parang mas mahirap. Eh, ko, mas, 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 mas mahirap tol? Ang parang tabahin ka o payatin ka? Sobra, mas okay yung payatin ka. Mas okay ang payatin, hmm. di ba? Sa tingin ko, di ba? Mahirap kaya magpapayat. Sobra. Pag galing ka sa mataba. Hindi kaya... rin eh, tol. Sa, sa mga mapayat din tao, mahirap magpataba. Pero okay ka na kasi, hindi mo na kailangan ipapataba. No, really Iba't mo ipapataba yung sarili mo. dog na, payat payat, okay yeah, lang naman eh. Build the muscle uh -oh. siguro. Ano na? Build the muscle. <laughs> yeah, oh okay. Kumbaga, mas okay naman maging... Mas okay yun, tol. Tapos okay, magmamassle ka na lang, oh. diba? Ako, nahihirapan ako magpataba talaga eh. dalawang beses ako nagla-lunch, tol. Heavy yun, ha? heavy He oh, heavy yung kain ko Pero yung pagdating sa discipline na tol, on point ako sa ganyan. Pag sinabi ko, sinabi ko. Yun na yun. Hindi ko na kinukontra yung sarili ko. Hindi sa mga kasama mo, ikaw rin ba ang mostly nagdi -disiplina? Talaga. Uh, um, hindi ako masyadong Hitler sa kanila, sa mga kasama ko. Hindi, kumbaga, kasi feeling ko pag masyadong Hitler, eh, hindi nag-work eh. Kumbaga sa tingin ko sa isang tropahan, meron talagang medyo magulo yung sistema nitong isang tropa mo. Yun yung pang Piling ko ang corny din pag lahat kayo on point eh. Piling um, ko pero, corny din ng tropa nyo. parang walang fun yung tropa. Dati, dati ano ka, hard ka talaga ng lalatigo ka ng, ano, ng style. Um, parang ganun. Sa, ano mo, oh, hindi. Like, oh, tinry ko yun. Actually, tangin na si pudong mga kaano niya na yung dati, yung mas stricto ako dati. Like, tataas ako ng boses. Ganun. Sigaw mo si Pudong? Gagi si Pudong nakakita talaga ng totoong ako talaga. Gano'n yung, ta pumindi siya nagawa. Kaya ngayon yung kahit ano pa rin ako kay Pudong ngayon? Mild na sa kanya yan. Parang alam niya, dati nga si Kuy Kuy, magalit pa talaga ng matindi si Kuy Kuy. Ngayon, mild na ako. Ano na ako, gets ko na yan. Para Tinanggap sa akin mo yun, na lang. bahala ka dyan. Tinanggap para. mo na lang, baga. kapag ano yung tao talaga. Tinanggap? Oh, siguro parang ganun. <laughs> bahala ka dyan, parang ganun. Kung baga, isipin pa kita sa dami ng isipin ko dito. Ano ka, anak ba kita? Hindi mo kita anak eh, di ba? Kaya nga ako hindi nag-anak eh, para wala akong isipin ganyan eh, <laughs> di ba? Kaya hindi, bahala ka dyan, ma-fuck up ka dyan, ma-fuck, ma-heartbroken ka dyan, bahala ka dyan, parang ganun ko na. Tinry din namin yun, doon na kaibigan namin. Pag naging Hitler kayo? Oo, ah, ma oh, ma-ubus talaga kaibigan oh, mo namin. Kasi lalabas yung mga ano eh, na, mga hindi para sa doon sa bilog niya eh. Mga ano ba, parang yung malalambot ba? yeah, goodness. yeah, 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 Siguro. Pero ano naman, sa ibang, ibang ano, stricto ako, pero yung sa mga ibang, parang kung sa pagkain. Hinayaan ko na lang sila eh. Bahala ka yan. Yan gusto mong kainin. Sinabi ko na sa iyo, huwag mong kainin yan. Pero gusto mo, hinahayaan ko na lang. Pero sa iba, let's say pagdating sa business, oh, business. yon medyo ano ako doon, medyo gusto ko on point kaming lahat. Pero yung mga choices lang, lalo sa choices ng babae tol, minsan napapakamot ako sa sa mga tropa ko, eh, parang ba't yan? Parang, <laughs> ba't yan? Tangin, ba't mo natitiis yung ugali ng bitch na yan? Parang ganun. <laughs> Pero parang di na? mo pinapakailaman? talk shit ako. Malakas ako mag-talk shit. Nasar e, mo sila, o. Ha? Nasar mo sila. Oi, oh, inaasar ko talaga. Malakas akong mag-talk shit, lalo pag nakakita ako ng mga kasimpin na ano nila. Mag-talk shit ako ng ganun, pero wala eh. Taki na, ano yung loving-loving sila, eh. alam mo yun. <laughs> Tiyo mo si D2P, tumatawa <laughs> si D2P. <Yes>, eh. <laughs> ang, ang ending nun, mag-away lang kayong dalawa mag eh. Exactly, yeah. magiging Sa Sarin mo na lang, di ba? Yung oh. Sarin ko na lang. Saan <laughs> ah, di mo mapagduduldulan yung idealismo mo sa kanya talaga? Kasi hindi nga siya ganun, di ba? Hindi. Ito sinabi mo kanina. Pwedeng pinanganak nga siya sa hindi pang ganunan. Oh. It is what it is, di ba? Oh, man. Kaibigan Ta mo pa rin naman siya. Yeah, bandang huli. Ta Ilan taon na kayong na nagsasama ni ano ni Pudong Koy? <laughs> wow. Para mag-asawa. hindi, <laughs> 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 yung ano nila, yung, yung relation nila. Man... Eh, yung kutol, yung eh, mula nung hindi pa marunong pumorma si Pudong, mula nung, basta wala pa siyang, fa... mukha pa siyang tomboy na? nga dati nun eh. Parang ganun. Pero, decades na ba? Ha? Decades na? Oo, oh, yeah. dekada na. Shit, tagal na. Parang sa ano, oh, Sorrento ko'y talaga, Sorrento ko'y, sa Sorrento, kay, dikit na talaga kayo nun. Hindi, hindi, ibang generation yung si Pudong. Ayoko pa nga yan siya dati. Mm. Kasi parang, sino ba itong to? Parang yung, hindi ko tropa yan, parang ganun. Yung, hindi, hindi, ibang, ano siya, younger generation siya. Yun, mm. ang mga kilala ko, yung mga kuya niya yung mga kilala ko. Pero bandang huli siya yung laging nandiyan eh. Lagi siyang nasa perimeter ko ba? eh, bata. Okay, utusan ko ngayon. Oh, gawin mo to, gawin mo to. Siya lang yung di humihindi. mm -hmm. Yung doon nagsimula yun na ano. Parang ikaw yung role model niya? Hindi, hindi talaga. Hindi rin. Kasi ang bukong bibig niya dati yung tropa namin si Imay, yun yung bukong bibig niya, si Imay, si Imay, si Imay, ganun siya ng ganun. Eh. Iba, iba. Oo, oh, parang ganun. Hindi ako talaga yung role model. Ewan eh, pa nga eh, weird na. Si Tul kami puro Pulong Tul, Opposite kami niyan. Kaya ang sinasabi ko sa kanya, ikaw ang pinakamalapit sa akin na pinakamalayo sa akin. <laughs> Lahat ng paniniwala ko, ayaw mo. Yung paniniwala mo, ayaw ko din. Ay ayaw ko yung lifestyle mo. Ayaw mo yung lifestyle ko. Ganun. Pero pagdating sa business, nagkakasundo. Uh, Oo, oh, oh, nagkakasundo kami. Kayo. Pero hindi namin gusto na isa't isa. Alam mo yun, parang ganun. Minsan, iirita kami sa isa't isa. Parang ganun. Oh, yes. sa business kami, nagkakasundo ni Pudo. Sir, so, we were gonna break have a break. Tayo. muna tayo. Okay, break muna tayo. Yes, yes, Sir. Eh. Solid, solid. Yo, what up mga soy? Uh, nagbabalik ang Umakasi Podcast at kasama pa rin natin si Bugoy na Koy Koy. Yeah. Yeah. Simulan na ba natin yung tanong? Uh, may tanong ako ako na muna. Ah, oh, sige. Yung gusto ko yung tanong na karampay. Eh, Nakarampay iniisip to eh. Mm. Ano yung pinakamalaking, malaking, malaking sacrifices na nagawa mo para sa pangarap mo? Para sa pangarap ko? Talaga sinugal mo talaga yung health ko tol. Yun, sinagad ko yung ano ko dati. Wala na akong pakialam sa tulog ko. Laging four hours lang yun yung rules ko dati. Four hours lang matutulog ha, parang ganun. Ratatat na. Tapos, yung... So, hindi ko nababantayan yung kinakain ko, kung ano-ano lang. Basta mabusog, makapag-work lang ulit, yun yung ganyan. Yun, nagkasakit ako ng matindi. Yun. Ano well, yung health? Isip mo, delikado yun kasi isasacrifice mo yung health mo. E, paano pag di mo nabawi? Nagkataon lang na kaya kong bawiin siya eh. 'di ba? Parang ganoon. Pero delikado 'yun, isasacrifice sacrifice mo 'yung health mo, yun 'yung pinaka-wealth sa lahat eh. 'Di ba? O oh, kaya 'yun sa tingin ko 'yung pinaka ano, sacrifice. Yung mga friends, friends, hindi hindi ko masyadong masasabing sacrifice 'yun. Kung bigat tanggap ko 'yun na may mga malalagasan talaga ako ng friends, may hindi mga kasama, mga ganung shit. Yung mga birthday birthday party, di ko rin maano 'yun. Okay lang din sa akin 'yun. Di ako umattend ng mga party niyo diyan, mga ganung shit. Yun. Pero yun, health. Ano sa yung sarap yun? Sarap mo binusin you know, o business? Yun, lahat. Basically, oh, oh, lahat yun siya, ganun. Grabe, for hours lang talaga ako matulog dati. Tulog. Makakailo okay, yun. Yeah, man. Pero grabe, grabe yung, Wait, grabe yung tuloy-tuloy yun. Tuloy, yun. hours lang. No. Ha? Ganun. Sa... sa... tingin ko, mas okay lang naggawin mo yun kung bata-bata ka pa. Delikado yun uh, pag mas nagkakaedad ka na. na. Pero habang bata-bata, kaya mo pa yan. Baga, para sa akin yung mga kuyari, yung mga bata pa, tapos nagpupuyat sila ilagay mo na lang sa ikakapera mo yung pagpupuyat mo, uh -huh. di ba? Imbis na nanonood ka ng porn hmm. dyan, di ba? Uh -huh. Ganon. Doon na sa pagkakaperahan mo, yun. Ang <laughs> ah, mas mo pa yun, yung pa. health mo nun, di ba? Oo, pwede pa, yun. pa, pwede pa. Yung ko lang, wag, lang, mo lang malubhaan siguro. Sabi nila, Tol, pag umabot ka sa point na ganon na na na, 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 nagkasakit ka dahil sa kakahasel mo, ibig sabihin, ginawa mo talaga lahat para dun sa hassle mo. Good or bad? Good siya dahil nagawa mo lahat. Medyo delikado lang about sa health. Pero sabi nila, afternoon, pwede mo nang anuhin yung gas ng konti wag pede ano wag nang magtodo yung apak sa gas pwede ka nang gumanon kasi naabot mo na yung level na dapat mo abot afternoon medyo nagchill na ako afternoon hindi na ako nagpupwet na oh, eight hours na ako matulog noon after ngayon nga gusto ko 9 nine ang uh, hours ako matulog eh ganun ah, ko kasi nung binuhos mo hindi naman sumabog yung pera pero at least tin rhyme mo Di ba? Oh. At least tinry mo. Like, mo. May utang diba? ka pa pang hospital, no? <laughs> Ay, po, epic pa rin yun. Tayo eh, kaya mo pa rin ipa yung, yung, ano dun, yung kwento mong yun ba? So, no, may gusto alimbawa ko kung hindi nga naging rapper ngayon, sa tingin mo, ano ka ngayon? Siguro to sa mga illegal na shit ako, tol. Yun lang din, ma madali eh. Madali siyang gawin eh. Magbagay. But uh, money. Pero malamang nakulong na ako, ganun. <laughs> o, nasa kulungan ako. Or siguro, nag-end na yung life ko, ganun. Fucked up na yung shit, ganun. So, pero, niligtas ka ng rap? Niligtas ng rap? Hmm... Masasabi ko, or pwede, pwede natin sabihin ganun, tol. Pwede natin sabihin ganun. Pero hindi, kahit dati pa naman, kahit yung mga nasa mundo ako ng mga illegal, nasa isip ko na kailangan kong hintuto eh. Nasa isip ko na yun. Alam ko nang May hindi siya pang habang buhay. Parang like kong naririnig yun na uh, can't sell dope forever. Di ba? Parang ganun. Alam ko na agad yun eh. Hindi pang habang buhay na shit to. Pang ano ko lang yun siya. Pero Kasi ngayon, sequenza. wala nang sense para magbenta ka ng... Sa tingin ko ngayon na, ngayong era na to, wala nang sense para magbenta ka ng drugs eh. Masyadong delikado, konti yung nakukuha mo, tapos, eh, sa dami ng discarding eh. <laughs> Lalo't may internet, umuulan ng discarding eh. Mas malaki pang kita sa bentaan ng drugs, hindi ka pa mamamatay. Yun, hindi na. Dati medyo may sense dahil wala may ibang discarte, eh, pero ngayon, walang sense. Basta may phone ka, pwede ka talagang make money. Parang mas po, eh. mahirap kasi mag-business dati, no? Mas mahirap, mahirap mag-business mm -hmm -hmm -hmm. mm, mag dati? Mm-hmm. Mm-hmm. Mas mahirap mag-business dati. Pero mas konti ang kalaban, kalaban mo dati. Kalaban, oh. oo. Isa yun. Hindi ko alam kung mas mahirap mag-business dati. Oh, tingin ko lang talaga. Mas madali kumita ng pera ngayon. Oh, kasi yung mga 14 years old nga, nagiging milyonary yun, May mga nakikita oh. ka eh, di ba? Mga platforms rin na pwede ka na mag-ano, magbenta, ganun. Eh. Oh. O internet. Eh. Yeah, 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 mas madali so, ngayon. Tingin mo ba, good yun or bad? Good or bad? Ah, siguro tol may good siya, may bad siya. Parang yung pagdating sa mga rappers ngayon, yung mga bagong rappers ngayon, ang bilis nilang kumita ng pera eh. Dati na sobrang pinaghirapan namin yun. Pero yung mga bagong rappers ngayon, nakakatapik na sila ng six digits. Kakasimula pa lang nila. Good yun na nakukuha sila ng ganong pera. Pero baka hindi nila ma-appreciate yung mga... Hindi ka tulad namin, na grabe namin na-appreciate yung kingdom na tinayo namin. Di ba? Di din pag ganong nanggaling eh, di ba? Yung naramdaman mo yung hirap pagod, puya. Hardship. Yes, totoo na dati nga nakikipag-away pa kami para sa 10,000 lang eh. Alam mo yun? But, uh, mga ganong deal namin. May mga ganong deal kami. Nasa office kami ng itong mga corporate na ganon. Ang gusto lang namin, 10,000 ay pa nila ibigay. Nagkakaroon pa ng debate dun sa office. Ano Bakit 10,000? <laughs> like, What the fuck? May isip ko, tayo na para sa 10,000 lang. Alam mo yun? <laughs> Pero dati kasi, yung, kailangan ko yung 10,000 yun. Wow. Takina, yeah. kailangan ko makutong 10,000 yun. Ganun. May mga brand-brand ng ano? oh, mga ganong shit. Alam mo yun? Mga brand deals na ganon. Sabi mo, damn, sabi mo, 10,000 lang. No? Tangin, no? Kasi sisiguro yung yan. Nalugi nga eh. Lugi nga sila eh. Yo, so, yo <laughs> so, kung napapanood nyo to, kilala nyo kung sino kayo. Tignan mo, wala nang bumibili ng mga shit nyo, di ba? Hindi nyo kasi ako kinuha eh. <laughs> kung kinuha nyo uh, si Koy, eh, di ba? Ano? Yung matanda yung marketing nila. Oo, oh, yung, mark yung, yung parang head kasi nila doon, matanda na. Hindi niya mag-gets yung side ko ba? Alam mo, masyado siyang old school ba? Alam mo yun? Parang ganun. Kung baga para sa akin, mali itong nilagay niyong tao dito. Hindi nakakaintindi ng shit niyo. Alam mo yun? Yun, basta hindi mo kinuha. Ito mo, wala. Walang bumibili sa kanila. dalawang kinuha kanila no? Actually, dalawang company yun na hindi sila pumayag sa gusto namin. Wala nang bumibili sa kanila. Um, minsan napapadaan kami sa mall, nandun pa rin yung mga ano nila, yung mga paninda nila, pero alam mo, hindi na kumikita. Alam mo, survival na lang. Kasi napapadaan ako sa isip ko, yan, kasi hindi <laughs> nyo kinukuha nyo kami dati, di ba? Papin sana kayo ngayon, di ba? 10K, diba? bariya lang siguro sa kanila yun, kung malaking brand yun, di ba? Pero sa bagay, gets rin namin dahil sa mata nila dati, hindi namin deserving yung 10K. body ka pa ba nang time na yan? Eh, hindi naman ganun ka no No body doon sa yung nila? head nilang head nilang matandado na ano. <laughs> Oo. Oh. <laughs> parang parang may galit ka doon. Hindi, hindi lang ako may galit. Nakakatawa kasi, kasi nag nagtakatawa kasi nagdidibate na kami. Tapos so, bilang na, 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 na ano ako ba, parang sa 10,000, umabot na tayo ng boses dito. Parang tanga, parang yun Weird. Oh, ayaw niya talaga sa'yo. Ayaw niya sa akin siguro. No? Ayaw ko rin din naman siya eh. Siguro, hindi ko gusto yung buhok niya. Hindi ko gusto yung pa, paano siya tumayo. Alam mo yun? Hindi ko, hindi ko gusto lahat. <laughs> so, second question. May mga tropa ka na rin ba ko yung natumalikod sa'yo nung mga nagsisimula ka pala? Kung baga uh, um umalis sila um, di na sumama sa'yo? Yes, meron ng gano'n. At nung kahit hindi pa ako nagsisimula yung medyo umuhoke -okay na ako meron pa rin gano'n na bandang huli lalabas yung hatred nila sa iyo ba. You know, pero masaya nga ako tuwing nangyayari 'yun eh. Kasi nalaman ko na tuloy. at hindi na kita isipin. At hindi ko na kailangang mag-reply niyon sa iyo. 'Di ba? I guess moments 'yun na totoo Pero 'yun, magugulat ka rin na akala mo pag nakarating ka sa ganon, akala mo hindi ka na malalagasan. Dahil common sense 'di ba? But mo aawain 'to nandito na nga sa taas ng tropa mo eh. 'Di ba gusto mo pang maging tropa siya lalo. Pero hindi, sinadun yung nandoon pa hatred nila. So, magto-talk shit sila, malalaman ko ano man, 'di ba? Pero mas ma ano sa akin, mas maluwag sa akin ba? Just di mo na ako mako-contact, diba? 'di ba? Hindi naman ako ang lugi ibang huli. Just e, isipin mo tol yung kalagayan nila. Pero nasa party sila, 'di ba? Uh -huh. Kunyari, das nagpatugtog, may tumugtog yung kanta ko. Tapos sabihin ng mga tao, oh, ganda ng kanta ko. Hindi niya tuloy, paano niya sabihin yun? <laughs> Tropa ko yan, masasabi niyo ba yun? <laughs> Tahimik siya tu di diba? Gusto niya sana i-claim. Kaso wala, eh, nag-away na kami. Isipin mo, di ba? Kawawa siyang ganun, di ba? tanga-tanga nga ng mga yun eh. Tanga na ako pa nila. Ah, mm. ah uh, may tanong ako. Ito let's medyo go. sensitive to ah. Yeah, let's go. I think lang naman, no? Ah... Mm. Uh, pumuto kasi nung nakaraan taon nata or, or two years ago, no? Mm -hmm. About kay Price. Okay. Okay lang ba? Tanong Kahit yun. itanong mo, Tol. Paano ba talaga yung punot dulo ng ng okay. beef na nabuo. Or pinalalalang ng tao talaga. Kasi maraming gusto mong maka... Alam mo, Tola, lah- in general to ha, lahat ng rappers na sa tingin nila may beef kami, imaginary beef nila yun. Lahat sila, Tol. Kung para sa akin, like, may beef tayo, gago you wish. Diba? Swerte mo naman. <laughs> swerte mo naman, beef tayo, di ba? Diba? Parang ganun ting ko, like, hindi ko ma, ano, like, malayo masyado ang mundo ko sa mundo nila, Tol. Ganun. Lahat to ah. in general to, wala akong inaanong isa. Pero lahat ganun talaga. Kasi yung iba, nagkiklaim-claim ng may beef. Eh. Yung iba gusto mag, mag-start ng beef sa akin. May mga ganung rappers eh. Gusto nilang mag-start. Which is, okay din naman pagdating sa marketing side. Hmm. Kasi nakakuha silang attention talaga. Hmm. Kasi nagkakapera pa nga sila. Misa, eh. sinabi ko sa... Pera um, talaga yon Oo, oh, sinabi ko sa mga lyrics ko yun eh, na dismo mo ko para sikat ka. Parang may, alam ko may ganun ako sinabi yung lyrics ko. Yun, eh. Medyo smart move yun eh. Smart na hindi kasi bandang huli ako ako yung ka mo, di ba? Parang ganun. So, kung gusto mong makakuha ng attention, yeah, i-diss mo ko, parang ganun. Pero, yeah, yung iba nga, magta-try sila mag-start ng beef sa akin. Pero para sa akin, oh, hindi ko nga kilala yung tao. Di ba? <laughs> yung may mga ganung rapper, eh, na mag magta-talk shit sila sa akin sa internet, tayo na, di nga tayo nakapag-usap ng more than 10 minutes, eh. Parang ganun, like, at lalo yung mga bago. May mga bagong ganun eh. Mag-start sila ng beef sa akin. Hindi ko pa sila nakita sa personal kung isipin mo, paano, paano ayaw mo kung hindi mo makakita sa personal? Like, Saka so, hindi mo naman kilala. Sa america maraming ganun, di ba? Na rapper na kahit wala naman talaga kayong beef, para lang sa ano, business sa strategy. Uh -huh. Pwede siya. Ako binibigay ko sa kanila, kunyari may ganung way, yung rapper, ganung gusto niyang daanan na way. Business strategy, walang problema sa akin dahil unang-una, hindi naman makaka-apply sa pera ko eh. Pero pera mo yan, laro. pera ko yun. Ha? Pero madumi laro yun. Well, ang, ang, game ay madumi rin naman, bandang huli. Kahit saan laro ka mag ano, boxing, basketball, lagi may dumi, politics, lagi may dumi dyan. Right. Lalo na ang rap game. Madumi talaga. Maraming, maraming support sa loob ng rap game. Eh. Madumi talaga yan. Alam mo yun. So, gets ko na yun. Ang laro ay madumi talaga. Kahit saan ang laro naman eh. Di ba? Okay na yun. Goods lang sa akin. Yun. So, masasabi natin, wala, wala talagang beef. Wala, ta wala ako naman. Na. wala akong ka-beef. Wala akong ka-beef. Pwedeng sila. Iniisip nila, ka-beef uh -huh. nila ako. Uh -huh. Okay na yun, nakaka-feel good sa kanila, pwede rin, di ba? Para masabi niyo, yeah, kabif ko si koi koi Nakaka-proud yun. Eh. Ako hindi ako mapaproud eh. Di ba? Kunyari sabihin ko, kabif kita. Ano yung nakaka-proud yung lugi ako eh. Masyado akong lugi. Tol, tol marami sa mga rappers na to na gusto nila akong kabif. Una, hindi nga nila ako afford kabif eh. Hindi nila ako afford Sheesh, ka kabif. No. Magkaiba tayo ng level, alam mo yun. Yung magkaiba tayo, na... magkaiba ng level. Hindi. hindi. In generalize to ah. Oh, lahat, basically lahat. Lahat. Maraming mga rapper na may ayaw sa akin eh. Gets ko na eh. Gets ko talagang ganun eh. Nakikita ako talaga sana sa mga tingin nila. Nakikita mo yun. Alam mo yun. Sa appear nila pa nga lang, nalalaman ko na eh. May mga gano'n eh kasi ipapakilala sa akin. Kaya naman uh -huh. tatagputag ko mo kami sa personal. Papakilala sa akin. Alam mo naman yung shake hands nila na ayaw agad nila sa'yo. Makakuto ba mo yun? Ah, oh, gagawin. <laughs> no? eh, may irap ba? <laughs> ira, parang mga babae. <laughs> what a bitch, di ba? Parang ganun. No? parang may irap pa. Like, what the fuck? Oh, okay, may energy siyang dala, dala na mararamdaman mo din yun eh. Kung ayaw sa'yo ng isang yeah. tao. Eh. At sa tingin ko, nor normal lang din yun. Kasi, ganun talaga eh. Meron talagang taong hindi mo ka-vibes si eh. Uh, Hindi Di mo maiiwasan uh, oh, yun eh. Uh, e. uh, pero para sa akin, Tol, kung ayaw yung isa't isa, tanggapin niyo lang na ayaw isa't isa at huwag kayong magtagpo ng landas na lang. Huwag tayong mag-usap. Um, parang ano, ah, may kanta si 50 Cent na ganun ata eh. Parang, you don't like me, I don't like you, it's not likely, we'll ever be friends. Why pretend? Parang ganun. So, ba tayo mag-pretend na gusto natin isa't isa? Ay, ganun no, kahit di mo ano naman kilala, pero ayaw yung sa isa't isa, no? Parang ganun. Yeah, oh, oh, at okay lang yun. Okay lang yun. Kaysa naman sa gusto natin ng isa't isa, nakakapagod rin yun. Maganda nga yung may iba. Hindi mo na i-deal sila eh. Okay, ayaw natin isa't isa. Basta -isa. <laughs> yun ang sa tingin ko, pag ayaw nyo isa't isa, iklaruhin nyo lang ayaw isa't isa. Parang dati, tol, meron akong naka... Actually, tol, yung mga totoong ka-beef ko sa streets talaga, mga non-rappers, yung mga totoong nakaka-beef ko talaga, na itong mga taong to, masasabi kong... Um, kaya nilang pumatay. Ganun na klase yung mga level. Hindi yung kayang pumatay sa lyrics lang, sa bars. Hindi diba? yung rap game, rap game to Hindi ah. Hindi na Talon na rap game to. Yun ang mga nakaka-beef ko sa totoong buhay. So okay. isang beses parang nagtagpulan das namin na eh, itong isang ka-beef ko, di ba? Yun kinlaro ko talaga sa kanya sa araw na yun na, yo, tanggapin na natin. Ayaw mo ko, ayaw dun kita. Wala natin kailangang pag-usapan. Tapos na to. Huwag natin, huwag natin magpansinan. That's it. Ganun. Hindi na kayo nang um, pangabot Parang ganun yung mangyayari kasi hinarang yung kotse namin, ganyan. Bumaba ka dyan, ah, wow, gano'ng ganun-ganun shit, oh, ganyan, ganyan. Tapos binuksan ko yung pinto, oh, ano-ano, ganun-ganun na, di ba, syempre. Tapos salita lang siya ng salita. tayo so, yun, parang sabi ko lang, yo, ayaw mo ko, ayaw din kita, that's it. Wala tayong kailangan pag-usapan. Tapos so, yun, mula nun, after nun, di mo, naging mas mapayapa tuloy, mas naging mapayapa akong buhay ko, naging mapayapa rin buhay niya. Di natin gusto set naman mas gusto niya rin yung Tanga siya kung ipipilit niya pa, diba? ano? Yung gusto niya na magka-physicalan ba, mag-i-level up pa yung away niyo, di ba? magka Pares na kayo magbe-benefit doon, walang gulong nangyari. Hindi madedelay. Lug lugi nga rin ako dun pa nagka-physicalan kami dahil si mo makukuwento niyo. May pangalan ka na natin time Gagawin niya, may pangalan na talaga ako. Like, may pangalan na talaga. recently lang 'yun, tol. O, ako lugi sa kwentong 'yun. Mabibidyoan ka pa, di ba? Oo. Oh, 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 oh pa ako. Oh. Siya yung sikat noon, eh, di ba? Hmm. Parang ganoon. Kaya minsan tol, kaya ngayon niya, kaya minsan parang Ayaw ko makipag-participate sa mga beef-beef. Kasi lugi ako eh. Walang, sila ang masyadong, nasa kanila ang makaka-benefit sa side nila lahat eh. Ako wala eh. Diba? So, kailangan ko lang lumayo na lang dyan. Kung may makikipag-beef sa akin na mas mataas sa akin, pwede. Pwede. Pwede, pwede. pwede, laruin kita, diba? Tingnan natin. yung masasabi yun. ka bang rapper na mas mataas sa iyo sa Pinas? Na, magandang question yun. Pero, Depende. Hindi natin lang. Pwedeng sa pera, mas mataas siya. Pwedeng sa buhay, mas mataas siya. Hindi ko alam eh. Parang bato, bato Para sa parang bato-bato lang eh. Laging pwedeng may tumalo sa'yo ba, di ba? Parang iikot lang siya. Parang hindi, pwedeng ito, mas magaling ako sabihin dito. Sabihin na natin dito. sa career, mas mas fame, mas mayaman sa'yo, ganoon Mas sabi mo pong siya yung rapper na pag binif ka, eh, worth it balikan. O ibif din pabalik ng game, ng rap game. Meron ba? Mm, hindi ako sure tol, hindi ko na parang yun lang hindi ko na, hindi sumagi sa isip ko pa. So wala na medyo na bigla ako sa tanong mo. Wala akong may wala akong ma, ano ngayon na parang papatulan ko Kunyari, mag mm makipag-beef sa akin. At kahit nga siguro mas mataas sa akin, hindi ko pa rin ano hin eh. parang hindi ko game 'yun eh. Hindi ko game na makipag beef beef nang ganun. wala salito. ka pa nagawang distract sa buong karir mo, rap career. Wala, wala pa. Wala pa, wala yung di... swerte naman nila. Susulat ako sila ng tula, ng poem. Hindi kasi, eto. Gagawa ko ng poem, isip, isipin isip mo yung effort kong yun, gagawa ka ng tula. Isipin mo yung mga rappers na yun na, gumawa ng kanta para sa akin. Ang sweet nga nila tuli. Ang sweet nila, ginawa nila ako ng tula. Di ba, nung poem, nag time and effort sila sa akin. Sweet sila sa totoo lang. Kasi Koy, may sumabog na video rin, nag-viral din uh -huh. na, na yung, yung, two lines na sinulat mo na yon eh two parang lines. patama daw dun sa, sa isang rapper yeah. nga. Na yung, ano ba yun, meron kang um, bars pero uh -huh. broke ka pa rin. Ba, parang kinuha nila yon tapos parang tinira mo daw kasi yung isang rapper. Like I said, Tol, imaginary beef nila yon So ikaw, wala kang purpose doon talaga sa lyrics niya. Hindi, wala kang tinitira. In wala. general lang siya. Wala, wala. wala. Siguro nag-decide. Ano? Oh, mga tao, tao nag-decide. Na yung mga nasa comment section, yun din. Oh. May imaginary scenario din yung mga yun. Eh. yung mga taong yun, meron <laughs> na silang ah, mga niya, kwento. Po, ah, ginano yun nga, nag-ayang ganyan. Ah, patama ito no? <laughs> hindi mo alam yung nangyayari. Parang ganun. Pero, um, Get, gets ko rin naman yung larong yon Parang kunyari, let's say, sa basketball, di ba? Parang tayong mga nanonood, meron rin tayong mga senaryong naiisip natin. Ah, oh, siguro ayaw ni Steph Curry kay gento Ngayon, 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 may mga ganong oh, senaryo. Invento, natin. Oo, oh, nakakaisip man. din tayo ng ganun. Eh. So, gets ko rin na, yun lang ang laro, eh, may audience talaga na ganun. Na. Ano, ang malungkot lang dyan, pag yung artist, nadadala sila dun sa comment section. Napagalaw sila ng comment section. Ah. Parang kuyari, sinasabi ng comment section, may beef kayo ni gento at napaniwala yung artist yun ang malungkot doon dahil bumaba ka doon sa level ng audience imbis na ikaw nga si basketball player eh. Oh, totoho, hindi ka naman totoho. dapat nakikinig doon sa nagbubu at nag, sa na iyo sa'yo eh, di ba? Tatatanga si ba- ka doon pag gaganyan. Sa para sa akin, natatang- kumbaga, hindi niya sinunod yung um, structure ng game. May ganung game talaga eh, nagpapatakbo ng laro, naglalaro at nanonood ng laro. May ganun lagi yun eh. Hindi kaya ayaw ka na niyan from the start o talaga may hate na siya tapos na- nabus na lang din, ng tao. Pwede rin. Uh, ako basta ako hindi ko alam yun. <laughs> ba, hindi ko alam. Problema niya na yun. Di, kung may mga rapper na ayaw sa akin, problema niya na nila yun. Isipin mo tol, ang, ano nga yun eh, medyo virus ngayon yun eh, kasi ayaw mo ako. So parang virus sa loob yun. Isipin mo, parang negative energy siya di ba? At least wala ako nun. Kung nagtatanim hmm. siya sa sarili niya ng ano, oh, negative ganun, energy. Nakaka, ano yun, nakaka, pwede ka pang magkasakit nga dun eh. Negative hmm, energy Sa puso, di ba? Oh. well, Na not, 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 my problem, <laughs> 'di ba? <laughs> <laughs> diba? Oh, hindi ko problema 'yun. At Paano hindi ko hindi ko trabaho na makipag-beef sa ibang tao, hindi ko ah, trabaho. Ang trabaho ko lang maging amazing. Yun lang ang trabaho talaga. Hey. Yun lang ang ano ko. lang ako nabubuhay talaga sa pagiging amazing ko eh. Hindi ko trabaho. Papangat sa negosyo nun, no? Alin? Pag may kaaway. Kasi hindi mo na siya pwede bentahan eh. Minus customer na agad siya, eh, di ba? <laughs> yeah, pwede rin. Sabagay, eh, kap parang dati rin nung bata-bata pa ako, oh, kaya ayaw kong sumali ng mga gang. Kasi pag sumali ako dito, hindi ko na mapapatay ng ending tong kabilang gang. Hindi <laughs> <laughs> mo na magiging tropa din Instant Instant kaway ka eh. ka, ka oh, na. Oo, oh, parang na gano'n. Nagpapa-ending ako nung dati. Kaya, shit, hindi, hindi ako sali. Nauso-uso dati sa amin yun yung mga ganun. Oh, ah, indeed. hindi ako sasali. Plus, iniisip ko kasi, pero kung sumali ako ng gang, di ba? Kanina pa paaway ka. Ngayon kaaway ko na ngayon. Putan mo lang ako kinalaman doon eh. Parang, <laughs> what the fuck? <laughs> Nanahimik ako dito eh, di ba? Oh parang fuck. Uh, oh, lilit yung mundo ko oh, parang ganoon hindi ko siya. Pag hindi ka tumulong, like, awayin ka naman ng tropa mo, di ba? Oo, oh, sa bagay. Ganun, di ba? Eh, minsan kasalanan mo. Di ba? Parang sa akin, na, kasalanan mo naman yun. Yung mapapasuntukan pa tuloy tayo. Parang ganun, di ba? Sa amin, magkakapatid, pag may kaaway, suntukan muna eh. Mamaya na isisihin na kung sino mali. Hindi, <laughs> sa totoo. Ngayon, ngayon, sa gantong level namin, kami rin ng two joints, ganun din yung level namin. Pero yung bata pa, kasi malamang suntukan, ano lang yun, walang... Malang walang, sense. Na, Pero ngayon, kaya rin may napaaway sa mga tropa ko, malamang merong tamang rason yun ba? I oh, okay. eh, guess mo, hindi ka tulad dati, napaaway lang kayo dahil ano, dahil hip-hop. Dahil ma maganda yung suot ng isa. <laughs> Parang sabi mo, gangster siya. Ngayon, eh. <laughs> oo, oh, kalkulado na Tsaka, hindi na rin para ma masyado nang maraming mawawala sa amin kung mapapaaway kami ngayon ng physical sa streets. Masyadong mawa maraming mawawala sa amin. At sila walang mawawala. Doon pa lang yung sinasabi ko, lugi na agad eh. Eh hey, wala silang pinapangalagaan eh na eh pangalan, na eh, oh, eh. pangalan, at kingdom din, oh, 'di ba? Kasi pag nakulong ako, syetain na yung oh. negosyo ko, paano na? Kasi sila pag nakulong sila, wala. baka plus points pa sa kanila 'yun eh. Kasi pag nakulong sila, meron silang personal security guard doon, makakain sila ng ano, 'di ba? Safe na sila doon. Pero sa amin hindi, hindi plus points 'yun kaya yung mga lugar din na pinupuntahan namin, tol malalayo din sa ganun. Kaya hindi kami rin napapaaway. Hindi na kami napapunta sa lugar na may chance na mapaaway kami. Parang. Kayo na lang umiiwas, kumbaga? Hindi umiiwas? Hmm. Hindi naman sa umiiwas, pero parang, kumbaga, doon naman dapat din kasi talaga pumuesto. Eh. Hindi sa umiiwas, pero yun ang point. Kaya nga tayo nag nag ng todo para malagay sa mas maayos na situation, di ba? Mas chill na situation. Mas magandang neighborhood, parang mm. gano'n yun. May, may, gusto pa ako itanong eh. dito Sige. natatanong ng ibang ano eh, nag-podcast eh. Na? Mm -hmm. Paano kayo nagkakilala nung isa mong chick? Si Laika? Ay, yung huli? Si Laika. Laika Diamond, Diamond ba yan? Tama. Okay. Mm -hmm. Paano ano? kayo nagkakilala? Paano kayo nag-meet? Kung okay lang, ano kayo nagka? Paano nga ba kami nag-meet nun? Um, naalala ko, una kong nakita yun siya sa market-market ata yun, sa isang mall, Parang ganun. Pero bata pa siya nun, kaya wala pa, hindi pa pwede, parang ganun. Pero alam ko may gusto na siya sa akin, alam mo yun? Yeah, pero nung... Ganun lang, walang walang, uh, walang special na pagkakilala. Walang special na story, ah, ganun. Yung kay Labruang mas may ano pang kwento eh. Parang may, may ano pa yung kwento niya. Sa, pero yung sa mga iba, wala ganun, ano, special na... Sila lang yung lumalapit umaaligid. <laughs> umaaligid. Yeah. Hanggang ngayon may mga umaaligid pa rin. Ko. Ha? Hanggang ngayon. Hanggang oh, hanggang ngayon um, marami syempre marami talaga yung di hindi mo um, maiiwasan yung mas maarte lang ako ngayon. Parang may diskarte ka rin ba sa chick talaga? Yung bang gumagawa ka ng uh, action para na hindi to Nangangampanya ako. Pero hindi ako dumidiskarte. Ganun ko tingnan yun. Nagpapakita lang ako ba? Tapos tinitinan ko kung gusto ba ako nito hindi. Same sa mga DMs, iniisip nila, dinidiscartehan ko sila. Hindi, nagsapat, nagpapadala lang ako ng emoji dyan. Tingnan ko lang paano sila mag-reply. Nangangampan lang ako. Actually, iba nga feel na feel nila pag pinapadala ko sila ng mga ganun. Hindi nila alam, sinend ko sa lahat yun eh. <laughs> <laughs> feel na feel mo naman. Parang screenshot mo pa, di ba? In-announce -in -in mo pa sa Facebook na nag-message ako sa'yo. Tain na sa lahat nga yan eh. For all yan, send to all yan eh. Tapos <laughs> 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 so, titignan ko lang kung sino may gusto sa akin. Ganun lang, titignan ko lang kung sino may gusto sa akin. Eh, yeah, yung mga naka-receive nun, mapapanood nila to. Eh, yeah, okay lang yun. Okay lang yun. Pero, yeah, hindi ako, hindi discarte talagang ganun. So, yun yung pinaka-first move mo lang talaga, yun na yun. Kailangan ko lang magpakita, yung basically, kailangan ko lang magpakita. At titignan ko na lang kung sino may gusto sa akin. Pero, let's say ito, kunyari, isang event to, kunyari, party tong area to, di ba? Hmm. So, Sulpot ako sa event na yun, so, ko lang sino magkakagusto sa akin. Ganun, most of the time, wala. Diba? Pero basta nakahook ka ng isa na may gusto sa'yo, mas solid yun. Mas solid yun kaysa sa yung didiskartehan mo yung babae. Kasi sa una pa lang, hindi ka naman gano'ng gusto ng babae. Diniskartehan mo lang siya eh. Diba? Maganda yung yung babae yung may gusto agad sa'yo. Yun. Know? So nagpapakita lang ako basically. Nag-show up lang. Ang trabaho ko lang mag-show up. Pero mas gumagana yun pag mag-show up ka na, okay ka na. May clout na. Kahit ano, kahit, kahit hindi fame. Kahit hindi fame. Basta okay ka na lalaki. Mararamdaman nila yun eh. Mararamdaman nila nakakaibang lalaki kay. Kay energy mo pa lang pagpasok mo sa room, mararamdaman nga rin ng ibang lalaki yun. Hindi may dumating na ano dito ah. Kahit hindi ka famous, hindi naman kailangan maging famous eh. Hindi kailangan. Yung mga ibang friends ko, hindi naman famous pero same sila ng relationship na ano ko rin, may dalawa silang babae sa bahay, ganun. Pero hindi naman sila famous, hindi rin sila mayaman. Wala yun nasa pagka yung parang <laughs> parang ganun mo yun, alam mo eh. energy mo ganun. Pero yun hindi ako dumidiskarte na ano, diskarte. Tingin ko sila, diskartehan nila ako kasi um, kailangan nila ako eh. Hindi ko sila kailangan eh. Diba? ba? Uh, I guess mo. Panalo sila pag nakuha nila ako eh. Ganun ko tignan ba? Ito yung price kumbaga. Yeah, talaga naman eh. Kahit ang mangyari eh. Kumbaga gaganda ang buhay nila pag ako lalaki nila eh. Hindi naman gaganda ang buhay ko pag babae ko sila eh. Diba? Hindi naman mangyayari talaga yun eh. Gaganda Nakatulong buhay na, na konti eh. No? Nakakatulong sila pero kaya mo i-hire yun eh. Yung kung anong kayang gawin nila, hire, eh, pwede mo i-hire ng iba yun. Mag-hire ka ng talagang employee, pwede eh. Kaya naman, hindi naman gano'n ka ano masyado. Mag- magkakaroon na ng ano ngayon eh. Parang nababalitaan na AI girlfriend ba yun? Narinig mo na ba yun? Parang yeah, man, yeah. Ay. Yeah. Narinig ko yun, yeah. Tol. Uh, pero para sa mga losers talaga yung kailangan. Ah, uh, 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 totoo. Pero to parang pag lumakas na sobra yung feminist, yung mga feminism, di ba? Sa tingin okay. mo, ba- hindi kaya mapunta din yung mga karamihan ng kalalaki Sa I mga AI girlfriend. Oo, oh, kasi di ba, pasakit na ng pasakit ng ulo yung mga chicks sa western, di ba? Papunta yeah, na nga sa yeah, Pinas yeah. eh. <laughs> oh, well. Ayos lang din sa akin, Tol. Kasi Ayos, ayos lang sa akin. Kung baga, kung yun ang girlfriend nila, may matitirang mga totoong babae talaga. Dito na ako. <laughs> hey, guess mo? Kung <laughs> girlfriend <laughs> sila ng AI, okay, sige, diyan ka na. At least, less na yung competition ko ngayon, di ba? Hindi ka tulad lang. nung dati, tol. Yung competition. Yung, parang kaya mga panahon ng tito ko. Mas matindi ang competition nun eh. Kasi halos lahat ng lalaki dun, parang G. Marami kang kompetensya dun. Ngayon, parang ano, eh, mas maraming soft. Dito? Okay, konti lang ang kompetensya natin. Ganun ko tignan. Tinitinan ko na lang yung positive side. Ayoko sana na ganoon. Syempre mas gusto ko pag yung mga lalaki gets nila yung tamang yung game talaga. Kasi parang ganun, nilalaban mo pa yon. Oh, may medyo nakakainis pa masakit pa. Mga gusto ko pang maayos sila sana. Parang may pagkaganoon na ako dati. Pero ngayon, eh, ay nah, di ko naman trabaho baguhin yung mga yun. Not my job. Ang trabaho ko lang maging amazing. Eh. Di ba? At sa pagiging amazing kong yun, malay mo, doon nila ma-inspire ma sila ba na, oh shit, gayaan ko rin yan. Yung lang ang work ko. Pero hindi, ka, no? Ha? tularan na. Hindi ko hindi ko sinasabing tularan nila ako. Alam mo 'yun. Kung ano lang makuha nilang okay na gagana sa kanila. Kuha nila. Parang, hindi ko sinasabing tularan tularan nila ako. Wala lang magsusot sa kanila na. Mag May mga magpi sa kanila sa buhay nila, 'di ba? akin. Okay. Kakaiba naman kasi ng pat. May yung tanong ako, ano ba talaga ang pinaka-goal sa buhay ng isang bugoy na koy-koy? Gandang koy? tanong yun maging malaya talaga tol. Like malayang malaya kasi minsan nga akala natin malaya tayo. Hindi ka hindi nga tayo makapunta ng ibang bansa nang ganun-ganun lang eh. 'Di ba? Kunyari may gusto tayong kotse, hindi nga basta-basta makakuha ng kotse yung gusto ko yung level ng malaya na talagang malaya. Yung halimbawa, parang, kumbaga, gusto mong pumunta dito, oh, uh, punta ka, kumbaga, gusto mong Parang na? sa game, parang may cheat code kang nagamit na talagang may 99 lives ka, mga ganun. Like, lahat pwede mo makuha ngayon yung mga kuwachi doon na available powers, ganun. Mag, punta ka sa ganun. Magkano pera kaya yung masasabi mong malayang malaya ka? Um, masasabing, ano yun, uh, may FU money ka na talaga, diba? Ano siya tol eh? Magkano um, ba sa pesos yun? Uh, kung Dollars sa, na lang. Kung, kung sa man. dollars, alam ko nasa... Te, uh, uh, kung sa pesos tol, 1.6 billion. billion. Yun, malalagi ka sa... Pwedeng malaya ka. Kung sa pesos ha. Yun, ganun. Pero below nun, pwede pang ano. Dito na lang mga saim. Matatapos na yung... five minutes ba? Oo. Oh. May may last na tanong pa ako. Let's go. Uh, <laughs> may nabemba nabang pan mo? Alam mo, magandang tanong yan. Kaso, ka, kasha ba sa five minutes? Ako, kaya ko pong... Sige, sige. Gusto ko oh, pong mag-extend. Mag-extend so, mag so, ako dito. Uh, yung mga ganun Do it, usapan, do, it do it. Ano ba? Yan. Mm. May nabemba anabang fan mo? Oh, meron na. Pero parang hindi ko na ganong trip eh. Kasi iba yung tingin niya sa akin eh. Pa'nong, Paano ibang yung ano, ibang tingin? Kumbaga tol, um masyadong mataas yung tingin niya sa akin. So, pag hindi nakikita... Ba, hindi, ba maganda yun? So, ano maganda yun, maganda pa? yun. Ano siya, um, kung, gug- kung it it take mo yung advantage <laughs> na yun, maganda siya. Yun nga lang, pag nakita niyo yung totoong ikaw, yung... Siyempre, normal na tao ka lang naman talaga eh. Mm. 'di ba Yung expectation niya sa'yo masyadong... ah, uh, or let's say, kunyari, fan siya sa akin sa music ko. Paano pag di na Paano pag sa mga normal na araw, hindi naman ako rapper eh. ba diba? Pero fan siya ng music ko lang. Ya, yeah, parang ganun. Ako, ako, ewan ko lang, sa iba siguro gumagana yun. Na ganun, pero ako, mas gusto ko yung hindi ko fan talaga. Yun, mas gusto ko. Yung dumal lang, oh, gusto talaga ako na ito. Sipin mo, hindi ako, uh... di nakikinig ng music ko to, di ba? Pero kung ita take advantage ko lang yun, para lang, kung sa sex lang na part, eh, gagawin -gag -gag madali yun, di ba? Pero yun nga lang, hindi yun ang, hindi yun ang game ko. Eh. Ang sex ngayon, sa so, akin, parang, hindi na masyadong, ano, big deal eh. Parang, yun ang huli eh. Ba, ilapag mo dito yung malalapag mo sa table ko. Ganun na sa akin. Anong malalapag mo? Sex, wala na yan. Wala namang ano yan. Lalabasan ka lang dyan eh. That's it lang yan eh. Pero ano yung matutulong mo dito sa mundo ko? Mas importante sa akin yun. Baga basically yung babae, gagawin niya ba lahat? Lahat talaga. Yun ang gusto ko. Kung gagawin niya ba lahat para sa akin. Hindi lang sex. Yung iba kasi sex lang yung habol, di ba? Kasi hindi naman gagawin ng babae lahat para sa kanya. Oh, hindi, gusto ko gawin mo yun lahat. Ano ba siya, Koy? Uh, parang ginagawa mo siyang reward yung sex. Yes. sabi niya, di ba? Yes, yes. yes. Tingin ko ganun dapat, tol. Ginagawa mo siyang reward. Ganun lang. Hindi mo ibibigay siya basta-basta. Kasi lahat na nang lahat, gusto silang i-sex, eh. Normal nga lang, di nga ganun ka-special sa kanya. Eh. So, ibigay mo lang yung reward. Kasi ba't mo naman re-rewardan siya ng golden dick mo kung hindi maayos yung ugali niya? Matuto parang ganun. Hmm, ganun. ah oh, parang sa akin, oh, kahit mag-mood swings pala ako, sisex pa rin ako nito. Diba? Namatay niya na ba yung camera niyo? Parang namatay na. Ah, oh, good spot. Tuloy tayo. Tuloy daw tayo. Paano ba yun? <laughs> director niya ko nagsabi. Tuloy yeah. tayo. Do, Do, you think uh, money can bring happiness? Pwede, Tol. Pwede. Pwede siya. Pero hindi lahat. Meron talagang hindi mabibili yung pera parang yun, girl, love and loyalty ng babae. Hindi mo bibigay kahit bilyonaryo ka, hindi mo kaya bilhin yun, love and loyalty ng babae. Oh, in time, no? Hmm? oh, oras din. Hindi mo ba bilhin. Pero yung iba, pwede. Pwede may maka, makabili ka. Mga panandali ang happiness na gano'n. Importante din ng pera, Tol. Yung iba kasi yung papanggap na, hindi natin kailangan ng pera. Hindi mo <laughs> <laughs> eh, <laughs> eh, talaga <ganun>. Kung hindi <laughs> mo kailangan, di akin na lang din, send mo sa akin, di ba? <laughs> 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 yeah, parang gano'n. Pero yeah, nakakabili ng ano, happiness ang pera pero hindi lahat. At yung mga lahat na yun, sa tingin ko, yung ibang yun, sa tingin ko yun ang mas pagfokusan focusan pa nga nila na makuha mo na yun. Kasi medyo mahirap siya eh. Diba? Parang kunyari, good, good friends. Na loyal talaga yung mga dogs mo. Loyal yung crew nyo. Hindi basta-basta yun. Maraming taong walang ganun. Diba? No. Or yung good relationship sa babae mo. Maraming, hindi, basta, hindi mo rin, ano yun, hindi basta-basta yun. Kaya mas hindi ko mas mag-focus Mag-effort sila papunta doon sa mga hindi nabibili ng pera eh. So, mahirap makuha yun, tol eh. Pati kuya yung, yung angas mo din, yung swag mo, hindi mo mabibili yun eh. Yung iba, tinatrain nyo mabibili yun. Pero na-empower eh. ng pera yun eh. Hindi, kahit bihisa mo ng, bu, ano, yung tao bihisa mo, pero yung datingan niya, wala talaga eh. Kailangan nilang aralin yun hmm. eh. Or yeah. nasa DNA nila na maangas sila, ganun. O kahit, tinan mo tol, ang daming mayayaman na ganun na, Mula ulo hanggang paa nila mahal yung suot nila pero pag tinignan mo parang walang ay ay mo maging siya. Parang ah. Kweng walang, oh, walang dating. Supot pa rin alam mo 'yun kaya hindi 'yun. Mabibili mo lang yung mga damit. Basically tol, mabibili mo yung labas. Pero yung Yiloob. loob mo, hindi, hindi, hindi. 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 Uh -oh. Yung inner 'yun, hindi mo ma uh, ano 'yun mabibili 'yun, 'di ba? Yung para sa akin. Pero yeah, ako gusto ko ng pera. <laughs> Hindi ko sinasabing, ayaw ayoko yung pera. Kasi na dami yung oh, pagtitripan niya. Ano purpose ng pera mapagtitripan. Ito sa tingin niyo ba tol, ang pera kasi iniisip ng iba dahil sa pera marami kang chicks. Hmm. Ano sa tingin niyo, Tama ba 'yun mali? Dahil sa pera marami kang chicks. Oo, oh, kasi hyper gamo sa mga babae. Okay. Natured nila yun eh. Okay. Kasi yun ay mas maraming resources. Kahit since ancient of time, di ba? Mm-hmm. Doon sila pupunta eh. Sa mas maraming resources eh. Bonus na lang yung swag. Eh bakit yung mga ibang kilala nating mayaman, walang chicks? Kung totoo talaga yun. Ako oh, ang dami kong kilalang milyonary. Walang chicks. Pumibili sila. E, y- yun. Yun. Pero gaya, hindi nila, nila tayo, ibig sabihin nun, hindi nila chicks yun. Binili lang nila eh. Binili. Hindi mo chicks yan. Hindi naman yung binigay yung heart niya sa'yo eh. Asin zero talaga? Ha? Huh? Yeah. Na, meron, meron silang asawa. Oo, oh, meron silang asawa. Pero yung asawa nila ayos sa kanila. Eh, hindi rin nila chicks yun. hindi, hindi nila asawa pa nga yun. Dahil hindi naman ganun yung trato ng wife niya sa kanya. Eh. Trato lang siyang, kinakawawa-kawawa nga lang siya ng wife niya. 'di eh. okay. Diba? Pero mayaman, milyonaryo. So, sa- so ano Kaya hindi ako naniniwala dun, eh, na yung pera yun. Para saan hindi? hindi. Saan so, mo mo sa mga bata na sabay nilang aralin yung pera at yung punchy chicks? Masasuggest mo ba yan? Oh, para sa akin maganda kung sasabayin mo yun. Para na sa ganyan hindi sila ma Oo. Oh. Kung Kumbaga para sabihin niya hindi, pero muna. Ito muna, focus. Tang na, supot ka, dalawahin mo sa pagsabayin mo. <laughs> 'Di ba? Lang isa lang kaya mong gawin? Oh, kasi minsan iniisip nila yun eh, na isa lang muna. Kung iisipin mo na kaya mong sabayin, basta isipin kaya. mo lang eh, makakaya Alright. mo siya. Oh, wag kang susupot-supot lang. Ito muna. Hindi. Sabay muna, na lahat na. Sabay na, okay, mag aral ka ng paano mag-make money. mag aral ka sa relationship sa babae. Eh magpaganda ka pa ng katawan. ba? Diba? Tapos, makipag, ayusin mo pa yung status mo sa society mo. mo Magpataas ka ng ano, magpagnetworking ka. Pwede mong sabay-sabay lahat yung maximize. Kaya naman talaga ang pagsabay-sabay. Excuse lang nila yun na, pero muna, torpe ka lang eh. Diba? Uh, <laughs> kaya, ay, di ba? Uh, mo di, di mo lang makausap yun. Kaya sinasabi mo, pera muna. Ulo, Balt na mo. Di ba? Supot-suputan okay. lang sila. Ay kita mo ba, ito, may iba yung tanong ko, nakikita mo ba yung sarili mo in the future bilang maging isang politiko? O may nakikita? Na, tol, hindi, hindi. Ayaw, ayaw, mo dun sa ganun. Ano. Na, hindi na, hindi, hindi na abot sa ganun. Kasi, ma-responsibility siya eh. Alam mo yun? Ako gusto ko pag umaman ako, like, most ma mo wala niya ako ng responsibility parang exit Simple na ako parang ganun peace out na parang ganun yun sa akin na hindi ko na hindi ko na game yan hindi ko game yung ganun tsaka parang hindi ko kaya magsalita nung politician na salita eh na <laughs> yung kailangan maayos proper words, Oh, yung proper wow. na, na, na words. Ganun. Hindi ko game yan. Game na ng iba yan. Ipapaubayo ko. May mga politician friends ako eh. So, yun. Game nila yan. Pag, pag na nagkaroon ka. ka na ng, ano, ng 1.6 billion, mm. sa Pilipinas ka pa rin ba titira o mamamalagi ka na sa ibang bansa? Oh, shit. Good question yan ah. Hmm, fuck, hindi ko masagot yan. O nga, ano, baka kasi mag-iba yung isip ko pag may 1.6 na. Maka-targeting na dito, ba? Diba? Targeting? Pa, sa tingin mo, hindi, kami handa doon. May, may 1.6B. Ngayon nga lang, mahirapan silang targetin ako. Eh. Paano pag may 1.6B na ako? Try nyo makapasok oh, so sa na gate kayo. namin, di ba? <laughs> <laughs> hindi kayo ng ID dyan, eh. hindi kayo basta-basta <laughs> makakapasok sa rich neighborhood na namin. Eh. ID. ID. Oh, di ba? Oo, oh, kayo maraming ano yan. May tol, mga SWAT kasi, manos. oh, oh, since ikaw si na nagsabi, madumi yung, ano, yung game doon sa... Mm -hmm. politika, di ba? Mm. Pwedeng-pwede ka nalang pag-initan ba di ba? Tol, pwede yun kung meron kang masasagasaan mga tao siguro. Kaya nga, importante din na okay yung relationship mo sa mga tao. At ma basically to ang ano dyan, sino ang kilala mo ba? 'Yun ang magkaka, magkaka niya Kaila importante din na tama yung mga kilala mong tao. Oo, yun. may mga connection kang ganyan. So wag ako hindi maarin di ako magbe-burn ng mga bridge, mga ganun, alam mo 'yun. So, 'yun siguro ganun. At saka sa tingin ko tuloy mas okay pa nga dito mas maging mayaman ka mas untouchable ka in. Pero na lang kung meron ka talaga na na mas powerful sa iyo. 'di ba? Pero kung marunong ka gumalaw, hindi mo makawi Kaya nga importante rin na gusto ka ng mga tao eh. Para hindi ka nila yun ba? Kasi parang yung kuyari sa Amerika, pansin ko ibang mga mayaman na artist dun, nababaril pa nga sila eh. Oo, oh, no? Nagugulpi nga sila eh. Dito, kung mayaman ka, iwasan ka na ng mga tao. Nakalamborghini ka lang, iwasan ka na ng mga tao eh. Oh, yeah. ba? Diba? So, parang sa tingin ko, mas safe pag dito sa Pilipinas, kung mayaman ka. Mas, mas safe so, safe para pa sa'yo, mas safe pa sa Pinas kaysa sa state? Ay, oo, oo sa tingin ko hmm. ah sa stage kasi doon pwede kang mabaril nang wala kang ginagawa eh. Yung random na maliliit na krimen lang, masaksak ka hmm. doon, mabaril. Nang wala kang ginagawa. Unorganized crime ba yun? Ay, ayoko, yung maliliit na krimen na ganun. Dito, pag meron ko kaya, like, pinatay ka, alam mo, may ginawa kang mali. May oh, ka. Na, so, so, na wala namang maliliit na ano dito, yung nakrimen. Meron, pero hindi siya kasing lubha ng ibang bansa. Kung safe pa rin maglakad dito eh, kung mag-isipin mo eh, Kasi crazy. Eh. Uh, mga crazy people lang talaga. Oh, may yun. mga crazy na dun eh. Uh. Dito, hindi naman, di, di, naman ganun ka-crazy pa yung mga tao. Kaya nga, okay, okay para saan dito ang Pilipinas. Sa... Ang Pilipinas. Mm -mm. Okay ang mga tao dito. naman so, sobrang kano, dami may baril dito eh, no? Hindi ka oh. gaya sa state. Ano na na? Hindi naman sobrang dami may baril dito, hindi ka gaya sa state. Na halos lahat meron. Oh. Dito, no? oh. parang isang bahay, may baril talaga sila eh. Oh, totoo. Pero marami may baril dito, pero Yata, okay, pa, okay pa rin dito, Tol, sa tingin ko. Mas okay pa rin yung pag-iisip ng mga tao dito. Kasi dito, Tol, hindi ka ganun ka magiging crazy kasi may nag-check -che lagi sa'yo dito. Hindi ka tulad sa ibang bansa. Parang solo-solo yung mga tao dun eh. So, hindi ka na pagsasabihan. Walang magsasabi sa'yo, mali yan, gago, parang tanga. Di ba? Parang dito may mag-check -che agad sa'yo. Pamilya mo, kaibigan mo. Check-check ka agad eh. Nababaliw ka na eh. Doon wala, ini-embrace nila yung kabaliwan mo doon eh. 'Di diba? Parang <laughs> o, oh, ano oh kumbaga oh, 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 doon parang ano eh, parang <laughs> sige, maging ikaw kung sino mang gusto mo. Dito hindi, sabihin talaga, gago, parang gago ah. Magaganong ka dito. Machi-check ka talaga. oh, nga, shit, parang gago itong ginagawa ko. May, mm. may, isa pa akong gusto itanong sa'yo eh. Let's go. Yung about sa gender naman. No? Sige, let's go. Kasi dumadating na rin sa Pinas yung mga iba't ibang gender eh. Alam mo ba, na isang daan na yung gender ngayon? Isang Tapos, daan? Oh. <laughs> Stop, Tapos, Tapos yung, yung ibang mga gender ngayon, may, nag nagsend sa akin na soy ko eh, na kasama na sa, sa exam nila yung mga kasarian. Ano masasabi mo doon? In, in, binabato na nila sa school. Pare. Hmm. Good or bad? Damn, 100 na gender. Hmm. sa tingin ko, uh, hindi tama yun. Sa tingin ko, labag sa ano yun, babae, lalaki lang eh. Pero hindi ko sinasabi na, pero kaya, gusto mo maging bading, gusto mo maging tomboy. Ayos lang yun. Parang ganun. Pero 100? Mm. Eh, grabe naman ang 100. Okay na ngayon. Ilan eh na mayroon na. O oh, sige, pahig na <laughs> ano nga na may bading tomboy. Di ba? Kami na. May Pero may 100? Ano yung ano yun, di ba? Like, nakakalito na yun, di ba? Hindi mo ma-identify kung ano pa yung iba, di ba? Oo, parang ganun. Tsaka alam mo yung mga minsan na ano ko ngayon na sa kikita ko lang sa mga TikTok ko, oh, o yung pronouns ko ngayon, ano ha? Uh, ano yun? ba diba siya ngayon. Day o she, um, mga ganun, pronounce ko. Ito nakakapagod nga gawin yun. Isipin mo, kailangan ko muna sabihin sa inyong lahat yun na, uy ha, ngayong araw to, ito ang pronouns ko, pag hindi, ma Ay, ako, di ba? Parang gano'n. effort pa, hiyan mo na, parang ganun. Pa para sa akin to, parang tanga yun. Kung 100 genders, parang tanga. Okay lang na may LGB kung anumang letters, eh, di ba? Pero yung 100 <laughs> naman. <laughs> hindi, di ko masyadong kabisado yung, ano, yung pagkakasunod eh. Okay na yun. Ganun. Hindi naman ako against dun e eh, kasi like, sa totoo nga lang doon, masayang may, kung ako may business, marami akong bading na i-hire eh. Yung energy nila, ang ganda eh. Alam mo parang yung energy lively yung energy nila, eh. O yan. Depende sa business ah. Depende sa business. Kaya O oh, yan. Yeah. Depende sa business. Pero yun. Mag-hire ako ng ganun. Depende sa ano. Pero yung 100 genders. Ito. Hindi ko mag Dami na. Eh, wala ko tayong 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 tayong. yung non-binary, di ba? Yung walang kasarihan. Wala Wala siyang she, wala siyang he, di ba? Ah, kotongan yun. Parang, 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 parang gago ah. <laughs> pag gano'n, gumawa lang sila ng sariling mundo nila. <laughs> o oh, crazy nila eh, no? Tapos pag hindi, pag hindi ka sumangayon sa gusto nila, uh -huh. ka sabihin you're disrespectful, parang ano yan. Labag yun sa batas. Tol, kulang lang sa kotong mga tao, tol Yun lang. Dati kasi talagang <laughs> ayos lang mangotong, kotong eh. Ngayon, kulang sa kotong. Minsan, tol, nakakita ko ng mga batang ganun eh. Parang nakita ko, Oh, no, kulang sa kotong tong batong to. Brat na brat yung ugali. Oh. Mm. Di ba? May mga -ano, maalam kung kulang sa kotong. makotongan I think, talaga. I think babalik lahat to sa, sa format, sa tamang ayos ng format kapag ka nagkaroon ng gera. Pero wag naman sana. Ha? Yeah. Kasi pa nagkaroon ng gera, lalaki at babae lang din ulit yun. Eh, uh, no? Uh, ang role noon, Eh, no? ngayon mo sabihin binary-binary ka, di ba? <laughs> oh, <what laughs> hindi, no, lalaki ka ba, babae? Bibigyan ka ng baril ngayon, no? Magkakagera <laughs> na, di diba? Kung babae ka, hindi ka bibigyan ng baril. Lalaki, o oh, gumera ka dito. Yun lang yun, yung yun, bandang huli pag nag er, na fuck up na yung shit, mm. babahit lalaki lang, bandang huli. Total. talaga yun. Di ba, no? Tool, no? Wala na rin feminist nang tingin ko. Wala, wala, wala talagang ganun. Wala, imposible yun. Hanapin nila yung mga lalaki ngayon, bigla. Mm. Di ba? Tool, so, sa tingin ko, ako, naniniwala ako na hindi magiging successful yun. Na ipipili na ng 100 genders. Sa so, tingin ko, hindi magiging successful yun. Yung periodic table nga, ayon natin i-memorize. Eh. <laughs> so, diba, na, memorize ko pa yung 100 <laughs> genders na yan. Di ba? So, periodic Ha? Wala may memorize natin ng periodic table, ilan lang. Pero dati may memorize ko yun eh. Pero ngayon, syempre hindi na. Yeah, yeah. memorize ko dati, gago. Pero ano lang, after ng exam, wala na. Nawala na agad sa isip ko po na yun. Ano pa yung talent mo bukod sa pagdarap? Talent ko? Shit, magandang question yan ha. Ha? Friends na hindi pa nila alam. Ano ba, kayong mga friends ko, ano pong talent ko? Bukod sa maging amazing. Okay, oh, kasi sinabi mo nagro-robot-robot kayo. Na, hindi ko talent magsayaw-sayaw gusto kong matuto mo tol. Ano tol magandang napag-usapan namin no karaan. Pag lalaki ka, eh drawing, pwede rin papalagi ako ng drawing. Okay. Tol, mo, tol, ha? pag lalaki ka tol, ano ang mas magandang talent mo? Kumanta o sumayaw? Tapos may question rin yung para sa babae. Bilang babae ka, ano mas magandang talent mo? Kumanta o sumayaw? Isa lang mapipili, ah. Ano sa so, tingin mo, Tol? Kung lalaki ka, yun ang dalawang talent pagpipilian mo. Kumanta o sumayaw? Anong mas malakas ang appeal, basically? Ay, sayaw. Ay. Lalaki? Sayaw, sayaw. Sayaw, sayaw rin ang... oh. Siguro, panta. Oh, para sa akin din kanta, Tol. para Kasi, mas malakas ang appeal mo kung nun. Konti lang yung may magandang boses na lalaki. Hindi, para sa akin lang, parang ang lalaking sayaw ng sayaw, medyo parang, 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 parang sa TikTok, tinan mo yung mga lalaking sayaw ng sayaw. Hindi man yung pag-iiling na sayaw, syempre. May mga sayaw naman na ano eh, na mas tinisip Maangas na sa'yo din? Oo mm. oh, nga, gets. Okay, okay. Pwedeng malakas din ang appeal mo pag sumasayo ka, pero pag kumanta ka, son. God. Iba-iba oh, iba, iba pagkanta. Eh. Kanta, di ba? Kung marunong lang ako kumanta, gago. Sa pagi mas accessible kasi yung kanta eh. Kahit saan pwede mong gawin eh. Diba? Oh, Min- kasi kung sayaw ka. Oh. So, para kang ka. <laughs> sa harap ng babae, sayo ako ka bigla dyan. <laughs> para, oh, para tanga, di ba? Para katanga, diba? <laughs> Pero pag kumanta ka, chill ka lang dito, kanta hmm. ka lang, maririnig ng babae. What the fuck? Galing mo. Kahit tinuman, di ba? Oo, diba? oo, diba? oh, oh, ganoon. Para sa akin, ah. Pero pag sa babae, tol, sa tingin ko, sayaw. mas malakas ang appeal pag sayaw. Di ba? Sayaw, oo, diba? sayaw. Oh, sayaw. Oh, sayaw. sayaw para sa akin. Kasi, Kaya ang dami nilang trending na mas madali ma gawin TikTok yung kantay. Influencer, eh. influencer talaga. Uh -oh. Mga TikTokers, di ba? Na yeah. sumasayo. Oh, mas malakas ang appeal ng babaeng sumasayo para sa akin. Okay, cool din ang kumakanta babae. Pero, hindi ko nilalahat, ha. Pero, karamihan sa mga kumakanta babae, medyo crazy. Hindi ko nilalahat. Bakit? Pero like, bakit? Ewan ko, papansin ko lang. Oh, Britney Spears, mga gano'n. Hindi ko alam eh, paano may pagka, ano sila. Like, sa experience mo ba yan? Sana, napagmamas napag din ko. Oh, sa mga pagmamasayan ko. Marami yung <laughs> nang aano ganun. Pag kumakanta. Pero pag sumasayaw, parang masaya yung babae pag sumasayaw siya eh. Masaya siya. Gumagalaw-galaw siya eh. Pero din, siguro depende rin sa kanta. Pag yung mga kanta ng babae, may, pang malungkot. May connect ba yun? Iwasan yung, mo na yun. Ko, yung sa kanta, tapos sa pagiging crazy, parang hindi ko mag yung connect. Hindi mo maano, no? Hindi. Ako based on ano lang, sa pagkakilala ko lang. Parang medyo, hindi ko siguro, hindi Baka ko... Basa sa eh, music hindi ko inaano ah, hindi ko parang sinasabing ito talaga ang totoo ah. Sa ano ko lang naman Experience yun? lang. Sa observation. Ano ganun. Ah. Hindi lahat. Alam kong hindi lahat. Pero, mm, um, magbigay kayo ng ano, ko kumakanta na sa tingin nyo hindi crazy. Ako may po, eh, ko tol lang, Hindi ko alam tol. Hindi ko alam. Depende siguro sa kanta. Oh, yan yan yan. Sa type of music. Basically, ang point ko, kung yung, yung kinakanta ng babae laging pang malulungkot na shit. Iwasan yun. No, yun. Malamang tuwan-tuwa siya dun sa drama oh. na shit na ganun. So, red flag kapag yung babae kumakanta ng mga lungkote na kanta. At kahit ma mahilig sa malungkot na kanta, tol, sa tingin ko, ano? ako, tol, try nyo, gusto nyo makilala yung babae, tingnan yung TikTok niya, tingnan yung mga pinagsisave niya na videos. Okay. Dun yung makikilala siya. Kung mahilig siya sa malulungkot na shit, drama, mga ganun may hugot, okay. yun talaga yun siya. Pero pag hmm. yung mga sinisave niya, comedy lang, ganyan, sayo-sayo, masaya, light lang yung mga videos, yun, yun talaga yun siya. Ako Good tinitingin, oh, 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 tol, oh. di ba? Nice Kita mo yun, mm -hmm. yun know, based on experience talaga, check kung ganun. So ano dapat yung uh, green flag na pinapakinggan nila? Una, bugoy na oiko eh, di ba? Um, Siyempre <laughs> yung music ko, yung green flag talaga siya. <laughs> Other than that. Hindi, <laughs> pero yung mga masasayang kanta lang, tol, yung pang ano lang light lang yung vibes, yung nakakaganda ng mood lang, 'di ba? Ganun, hindi mm, vibe oh, hindi heartbroken ng lyrics, ganun, hindi ganun hindi, hindi. Hindi rin ano, yung mga hindi rin anti-men na kanta. 'Yon, ganun hindi anti-men na kanta. 'Yon, sa tingin ko green flag yung yung uh, yung ganung klase ng babae to. Pagka-jowa ah, ano bang ano? O nagka-girlfriend ka na ba ng feminist? Girlfriend, hm, mm, girlfriend. Wala parang wala ko maalala to, Parang di kasi dati wala yung wala namang ganoon eh. Sa ngayong era na to, eh, imposible yung magka-girlfriend ako ng feminist. Ayaw mo? Hindi sa ayaw ko. Kumbaga, hindi lang talaga magkakasundo. Umpisa pa lang. <laughs> parang gano'n, di ba? <laughs> Umpisa pa lang. So, parang, so niya yung sinabi ko, ayaw mo ko, ayaw kita, wala na tayong kailangang pag-usapan, end na natin dito. Di ba? Pero, ang gulo nun to, kung isipin mo, girl, girlfriend akong feminista, what <laughs> ka. Sabang so, kayo kayo. lagi. <laughs> ha? <laughs> gera kayo lagi. Mm. Tsaka, hindi siya masayang uwian eh. Like, meron bang lalaki na tuwang-tuwa umuwi dun sa babae Yung feminista? Parang, excited ako umuwi. Gusto mo makita yung babae kong feminista. Wala namang ganun. Eh. <laughs> diba? <No, to, laughs> Gusto mo pag uwi mo dun, nakangiti yung babae mo. Diba? Hindi ka paglulutuan, no? Yung hindi ka paglulutuan, bad trip yun. Tanginang yun bad trip. Oh, okay lang din kung hindi marunong magluto yung babae, at least meron siya ibang ilapag na mas malupit sa table, di ba? Yun nga ang point eh, di magdalawang girlfriend ka, di hindi ka nagluluto, ah. di kukuha ko na nagluluto Magluluto, dito. Di ba? Pero may talent mo, kailangan may malapag ka dito, parang ganyan. Hindi pwedeng ano lang yung ano tawag doon yung parang ano, free rider ba tawag doon? Ewan ko, basta yung parang nandiyan lang siya, yung gano'n, parang wala kang, ano, wala kang ambag. Uh -huh. Ganun, hindi na, hindi pwedeng gano'n. Paano masasabi pag red flag ang isang babae? Red flag? Bukod sa crazy chick na napag-usapan kanina. Yeah. Um, ano tol? Pag marami siyang gustong gawin. Yun, isa yun. Pag marami siyang masyadong gustong gawin. Katulad na, yung, ah, para sa akin, ang pinaka okay na babae, yung okay lang siya sa boring. Yun, okay lang siya sa boring. Wala siya gano'n. Dati nga tol, alam mo tol, nagka-girlfriend ako. Actually, yung unang girlfriend ko yun eh. Sinabi niya sa akin dati, ako gusto ko lang sa bahay. Ayaw kung ayaw kong magtrabaho. Ako gusto ko lang talaga sa bahay. Pero nung bata pa ako, hindi ko maintindihan yun. Parang para sa natatangahan pa nga ako sa kanya eh. Parang ano ba yun? Bobo naman na ito, nasa bahay lang. ay hmm. mo pang lumabas, parang ganun. Pero mas maganda Pero nung tumagal, natutunan ako, tangin yun pala yung gusto ko. Alam mo hmm. yun, ganun pala yung lang. gusto ko. Oo, sa bahay lang. Naintindihan ko na. ganon no? Pero nung una, hindi ko naiintindihan yun eh. So, pag marami gustong gawin yung babae, medyo nare-red flagan ako doon. Pag gusto niya parang mag-club lagi, gusto niya punta dito, gusto niya mag-skate bigla, bigla mag-waterfall siya, bigla mag-party siya. Ganyan, parang dami siya gustong um, yung uh, ano ng emotions, pang spike ng emotions niya, parang gano'n. Medyo addicted siya doon. So, pag, uh, pag mataas yung pinag ng isang check, red flag ba sa'yo o green flag? Nah, hindi, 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 hindi siya nag hey, Kasi may gusto siyang gawin noon, for sure. Pag may siya. Pero kasi, parang pag nakilala niya na ako at biglang magbago na yung ano niya. Cancel ka? niya, ganun. Oh, shit. Pinag-aralan ko pa lahat-lahat lang to, pero ikaw lang pala ang mundo ko. Di ba yung mga ganun? Yeah, baby. Sabi siya, nagsayang ka ng tuition fee. Dito ka sa akin, di ba? Ano yun? Yeah, pwede ganun. Hindi, ko, hindi ko sinasara yung pinto ko doon sa mga may mga pinag-aralan na babae. Hindi, hindi ko sinasara. Intayin lang natin pag nagkita kami, parang ganun. Tingnan natin, di ba? para sa yo red flag ba ang babaeng palaging nasa club? Ye yes, medyo. Uh, red flag siya. Kasi bakit? Ba't ka nandun? Baga, sabihin nila, gusto ko lang magsaya, mga ganong-ganong hmm. shit. ba? Diba? Sabihin nila yun. Ako, hindi. Mas, o, mas okay na sa bahay yung babae. Parang, mas okay. Para, ilaw nga ng tahanan. Eh. Kasi tol, importante sa atin yung bahay na inuwi natin. Eh. Doon tayo nagre-recharge. ba? Yeah. Diba? Um, ngayon kung yung babae mo, lagi niyang gustong wala sa bahay. di ba? Parang ganun. At mas na-excite pa siya mag-club kaysa samahan ka. Yung para sa akin, hindi not good yun. Kung baga, ibig mo sabihin, mas masayang mag-club talaga kaysa sa... Makasama. ako. Uh -huh. Ang gusto kong babae, yung masayang kasama lang talaga ako. Tapos kahit saan ko pa siya dalhin. Social man na lugar o hindi. Basta sa Masaya tayo, siya. Basta kasama kita, goods na ako. Yun ang para sa akin yun ang okay na babae para sa akin. Partner sa partner talaga. Pa yun, hindi paano kung mahilig siya mag pero gusto niya magbago? Kasama ko. Okay lang Patanye yun. Okay lang yun. Kahit nga, kahit nga, super red flag siya eh, pero parang willing siyang ano eh. Naka, nakaranas na ako ng mga ganong babae. May mga ganon so, akong babae. Din. Wala, wala ka rin pa kung may body count siya mataas. Ganun. Basta magre-reciprocate siya na maayos sa'yo. O tinitignan mo rin yun. No matter. Eh, yeah, bandang, bandang huli rin kung... Ma, ma ano mo naman agad eh. Madedetect mo agad eh. Let's say, sa una pa lang, kasi siyempre, pag una kayo nagsama, di ba, meron ka agad instructions sa sasabihin dyan eh. Una pa lang, unang day pa nga lang, or first week nyo, meron ka talaga mabibitaw na instructions dyan. Pag hindi niya sinunod yun, wala na. Doon ko na lang malalaman yun, eh. wala na akong ano kung red flag ba to siya, green flag, basta hindi mo sinusunod yung sinasabi ko. Hmm. Hindi tayo para sa isa't isa. Hindi tayo mag hindi tayo mag-work. Di ba? E, ganun ko lang na ganun ko tignan yun. Sa instructions yun sa bandang magkakataloy. Yun eh. talaga yun eh. Kaya umpisa pa lang magbigay na ng instructions eh. Ganun. Yan yun ang na -ano. Masasabi yung ba, lugi ang uh, lalaki pag pumatol sa single mom? Lugi ang lalaki pag pumatol sa single mom? Ako tol, hindi ko siya maa-advise. Hindi ko uh, hindi ko siya i-a-advise. Pero kasi hindi ko rin man sinasabing mali ang mga single mom. Hindi ko rin sinasabi. Pero hanggat maiiwasan, pwede kang umiwas. Kung baga, para wala kang, ano ba, um, cargo. Oo, oh, wala kang, cargo. Yeah, oh, parang wala kang isipin pa na, ganun, mm -hmm. alam mo yun. Pero hindi ko sinasabing, lahat ng single is red flag, hindi ko sinasabi. Ako lang, bilang sa OG lang na pagsasalita, kung ako lang, kuyari OG ako ha, mm -hmm. yun ang sabihin ko, yeah, meron namang hindi, ano eh, meron namang ibang, hindi single mam ma pero, pero hindi. Sa mundo ko iba. Kung ano lang to ha? Sinasabi ko lang to sa square na relationship lang ha? Sa square na relationship ganun. Pero yung mundo ko, hindi nagmamatter eh. Sa mundo ko talaga, hanggat sumusunod na instructions, itong babaeng to, green flag to siya para sa akin. Kahit ano pa siya, kahit prostitute pa siya, ganyan. basta sumusunod siya ng instructions ko, sa mata ko green flag yan. Bandang huli, kasi hindi naman magbibigay ng instructions na ikaka-fuck up nating lahat eh. Hindi ako magbibigay ng ganun, ganun yun na sa mundo ko. So, Pero, wala kang pakialam sa ah, Ano? sorry. Wala pa yeah. sa past ng babae. Technically. Kung doon ka sa kung ano yung pinapakita niya sa sa'yo. Actually, titingnan ko. Titingnan ko yung past niya pa rin. kasi sabi mo, uh -oh. kahit prostitute siya, okay lang. Yeah. Actually, mas okay pa sa akin ng mga prostitute sa totoo lang. Kasi pag nagustuhan ka ng prostitute, love ka talaga nun eh. Sa so, dami ng lalaking yung mm. nagpag-sex din sa kanya, diba? At saka, ang sex sa kanya, hindi na ganun ka big deal yun. Kung magustuhan ka ng prostitute, about nasa connection na talaga yun. Kasi ang sex sa kanya, wala lang. Diba? Connection na talaga yun. May eh, sinabi si Anna dyan eh. Sino? Si Andrew ata yun. Sabi oh. niya na mas mag stick <laughs> daw sa yun kasi nahihirapan niya sila makahanap ng seryoso rin. Ay ah, talaga? Sinabi niya yun? Oo. Oh, sa isang podcast ah. sa FNF. Na may mahirapan siya maghanap ng ibang ano eh. Hmm. Pagka inalagaan mo siya na maayos talaga. Yung lang, in, sa, pero sa totoo lang to, yung mga prostitute na gano'n, meron silang dalang sakit din ng ulo. Like, it, ano lang, kung magiging pra, ano lang tayo, to be honest, hindi ganun ka pure yung mga ganun babae. May dala silang sakit ng ulo. So, ang pinaka ma, ano na lang din, ang panglaban na lang din is kung susunod ba siya sa akin. Yun ang pinaka panglaban dun. Kasi yung sakit ng ulo, yung, yung mga sakit ng ulo na nagdala niya, mawawala yun basta sa, sa akin na siya susunod eh. Hindi lalabas yun eh, pag sundin mo lang yung sinabi. Baga magpapasakop uh, siya sa'yo. Yes, basically, basically, ganun. At okay, oh, okay ako oh, so sa mga, okay lang, okay lang mga prostitute sa akin. Huwag lang yung, ano, um, magulong-magulong klaseng, yung, lalo na yung mga prostitute tol na ano tol, meron talagang gusto silang marating. Mas okay pa nga sa akin yun eh. Kasi tanga na talagang for the money ka. Naman, may gusto kong mangyari sa shit mo, alam mo yun. Yun, mas okay pa sa akin. Basta sumunod lang siya sa instructions ko, walang problema yun. Yun, wala akong inaanong, ano, yun lang, doon lang magkakatuloy yung tol. Kung magkasundo ba kami o hindi, yun lang. Di ba? Kahit mm -hmm. ano pa sila. Yeah. Mas okay pa nga yun, isipin mo, dahil hindi siya libre. Yung ayaw mo makuha ang square na babae, na libre lang. Di diba? Nakikipag-sex lang siya, dahil ano, dahil maganda lang yung mo. Di ba? O nakapag-joke ka lang sa kanya, napatawa mo lang siya, nakipag-sex lang siya sa'yo, di ba? Libre lang. What the fuck? Last question, paano mo masasabing high-value woman ng isang babae? Pag kaya nyo mag-shut the fuck up siguro. <laughs> Psh, ganyan ka lang, sabi sa Bible, mag-shut up ka lang eh, di ba? At yung, pag kaya nyo, basically, para sa akin, tol, pag kaya nyo sumunod ng instructions. Yun lang, pag kaya nyo talaga sumunod ng instructions, wala nang problema dun. Kasi imposible yung mag-instruct ka nga ng something na ikaka-fuck up ng mga shit eh. So, pag kaya nyo sumunod ng instructions. How about yung sa purity nila? Sa purity nila? Ano yung tanong mo? Kung masabi mo, high value. High value. uh -huh. Well, kung pagdating, sige, ilagay na natin sa square ng mundo, okay? Well, yun, yung mga high value, yung hindi pa ganong, uh, uh mas konti body count nila, mas inosente sila, yung mga ganon, masayahin, nakasmile lang, hindi damage, maayos yung childhood niya. Yun, major yun, kung sa square na mundo lang, ha? Yun, yun. Pero sa mundo ko, iba ang high value sa mundo ko. Iba sa mundo ko, ang high value is yung, meron, meron, kumbaga, tulungan niya ako maabot yung mga goals ko yun ang high value sa akin. Kasi pwede nga namang virgin tong babaeng to, pero ayaw niya akong tulungan, eh di low value sa mata uh -huh. ko to. Yeah, yeah. Di ba? Pagpapadalay pa, ano? Oo, ano pang gagawin natin pala? Di ba? Yun, basta tutulong siya sa akin, high value sa mata ko yun. Kahit ano pang past niya. So, so baby yun, girl, alam mo na, uh, baby girl. <laughs> Marami uh, na kayo nakuha ang clue kay Bugoy, no? Maraming maraming so, salamat so sa pagsama ngayon, ah, uh, Koy sa aming podcast at na napaunlakan mo. Yes sir, man. Maraming salamat, man. Thank you. Maraming salamat, yo. Thank uh, you, Koy. Uh, sana marami kayo natutunan, no? Two joints. Paalam na kayo, guys. So, ang sa muli, ito nga palang Umakase Podcast starting with episode with Bagoy na Koy Koy. Kita ko sa ulit, mga soy. Let's get it! Yeah! Yes! Yeah.